tahimik nating mundo, di natin inakalang magkaganito. Bigla na lang nagkagulo, ang bulkan ay mag-alboroto. Ang tadhana tila nananadya, bigla ang pagdating nitong pandemya. Maraming bagay ang nagbago, matutuloy pa kaya ang Pasko?
mangamba. Lahat ay kakayanin basta't nagkakaisa. Tibayan ang loob at sa Diyos ay magdasal. Pagdurusa natin, di na magtatagal. Tayo'y aahon, tayo'y babangon. Pandemya lang ito, Pilipino yata tayo. Tuloy ang Pasko, padayo. Sa pagsubok, tayo'y di bibigay. Sa umagang kay ganda, tayo'y maghihintay. Tamaan man tayo ng bagyo, kapit-bisig lang kaya natin to. Kaya pangako ko sa'yo, lahat ay kakayanin basta't magtulong tayo. Tibayan ang loob at sa Diyos ay magdasal. Pagdurusa natin, di na magtatagal. Tayo'y aahon, tayo'y babangon. Pandemya lang ito, Pilipino yata tayo. Tuloy ang Pasko. Tayo'y aahon, tayo'y babangon. Pandemya lang ito, Pilipino yata tayo. Tuloy ang Pasko. Pandemya lang ito, Pilipino yata tayo. Tuloy ang Pasko. Pandemya lang ito, Pilipino yata tayo. Tuloy ang Pasko. Padayo. Oh no! The internet can be a risky zone for everyone. Our young learners are most vulnerable to the dangers that it may bring. Online hazards may have tragic consequences. But worry no more. Protecting our young learners against threats of the cyber neighborhood is just a matter of awareness. With Google's Be Internet Awesome program, we can help our young learners to be safe and responsible users of the internet. Aiming to promote digital citizenship, Be Internet Awesome anchors on 5 themes called the Internet Code of Awesome. First, be Internet smart or share with care. Second, be Internet alert or don't fall for fake information online. Next is be Internet strong or secure your private information. It is followed by be Internet kind or don't be a cyber bully. And last is be Internet brave or talk it out when in doubt. To support its pedagogical value, Be Internet Awesome is supported by tools and resources evaluated by the International Society for Technology in Education and received the seal of alignment for readiness. To begin, let's get some light on the engaging computer game called Interland. Interland is intended for learners aged 7 to 12. It provides fun and adventure-packed hands-on experiences
to help young learners discover safety measures in using technology. Players will be called internauts. Internauts will explore 4 floating islands: the King Kingdom, the Reality River, the Mindful Mountain, and the Tower of Treasure. Each island features a challenging game equivalent to a different lesson. Internauts will collaboratively embark on a quest to combat evil hackers, phishers, oversharers, and bullies by practicing online safety and online etiquette. With this free interactive game, young learners will be empowered to achieve technological independence. It will also help them to distinguish between safe and unsafe behavior in online interactions. This includes attaining a sense of what to share on the internet and whom to share it with, depending on the content. Now, let's take a look at the Be Internet Awesome curriculum. The Be Internet Awesome curriculum features teaching guides on topics such as privacy and security, cyberbullying and online cruelty, phishing and scams, online reputation, and inappropriate content. Aside from teaching guides, the Be Internet Awesome curriculum also contains posters, worksheets, and slide decks that can be used concurrently with the game Interland. To encourage the entire family in promoting safe internet usage, the Be Internet Awesome Pledge can be reviewed and signed all together by parents and their children. Still, the most important safety measure is open communication between the members of the family and the school. Together, we can close the gap that surrounds the digital citizenship of young learners in the present technological age. Remember, play safe, learn safe, and stay safe. Don't let this ever happen to you. Hackers and scammers are lurking about trying to get access to your accounts and steal your information to damage not only your devices but also your reputation. So, as a smart online citizen, it is of utmost importance to secure your secrets. This is easy as ABCDE. A. Always use screen locks. Protect your phone from unwanted entry by creating a complicated screen lock code or pattern. B. Be protective of your personal information. Avoid putting personal information on public devices or devices unlocked and used by a lot of people. C. Create a strong password. Use passwords that are 8 characters or longer. Use combinations of letters in different cases with numbers and symbols. It should be easy for you to remember, but difficult for hackers to guess. D. Don't share your password. Sharing your password with someone else other than your parent or guardian will put you at risk for hackers and scammers. E. Enable privacy and security settings. Learn to use app or website settings to protect your privacy, security, and safety. With the ABCDE of security, you will keep your secrets safe, secured, and secret. Remember, secure your secrets and keep those pesky hackers and scammers away. Be Internet Awesome! Happy browsing!
A very good afternoon again, everyone, and welcome back to the next half of our virtual in-service training 2.0, day 4. We hope we all had our me time during the break because we will be needing more of our energy this afternoon, for we are bound to learn a lot from our speakers. That's for sure, Ma'am Jen. But before we start this afternoon session, let me remind you again of the attendance today. Make sure that you have logged in to your respective regional LMS for this will serve as your attendance. The same goes with our evaluation form later. Please feel free to rate how well the session's learning objectives are fulfilled and how effectively the seminar or conference sessions met our needs as educators and what may be improved in the future. Just click on the link you can see on your LMS account. And again, this VINSET 2.0 is not mandatory. We are giving you the full discretion to attend and watch the 5-day training and learn with us. If ever you miss the live broadcast today, you can still watch the replays on DepEd Philippines FB page and YouTube channel, DepEd EdTech Unit FB page and YouTube channel, and on DepEd TV YouTube channel. Please, our dear teachers, do not pressure yourselves too much in completing and answering all the activities at once. For our LMS will stay open until January 31, 2022. Okay, so for this part of our program, ito yung pinaka-excited kayong lahat. Ang dami nang nag-message sa Dito amin. talaga sila nagiging masaya. Oo, we will have another shout-out session. Unahin ko na dyan ang SA Imelda District Zamboanga Sibugay Division, School Head Dr. Juter Yorag, ganun din kay Nilda La Madrid and teachers of Manggahan Elementary School, SDO Pasig. Good afternoon din po kay Teacher Vanessa Robles from City School Division of Dasmariñas, Pitong Gubat Elementary School, headed by Sir Randy G. Mendoza, and to all the teachers there. Also, sir, binabati natin ang Division of Bago City with their SDS Dr. Alan Yap, sa lahat ng guro ng Ramon Torres Luisiana National High School, Senior High School, at ang kanilang principal na si Ma'am Helen B. De La Cruz, galing kay Sir Joseph Arlido Jr. Isama na rin natin ang mga teachers mula sa SDO Batangas Province with their SDS Dr. Myrtle Ebordome at ang buong Mataas na Kahoy District, especially sa Mataas na Kahoy Central School. Greetings from Ma'am Joy Silva. Yun. So, ganun din po, special program in the Arts of Quezon National High School. Hello po sa Principal 4, Dr. Feliza B. Quevada, from Teacher Jonas and Charmaine Evora. Gayon din po, si Sir Ernesto P. Cabudoy, Principal 4 ng Rosalie Ancheta, HD3. Ganun din po. Dr. Lian D.B. Boston, PSDS Burgos District, SDO Pangasinan 1. And binabati natin ang lahat ng teachers mula sa Inusluban, Barawoy Integrated National High School in SEO Lipa, especially sa Mathematics Department from Sir Jeffrey Lagaya. Ganun din po, enthusiastically watching ang mga teachers ng San Antonio Elementary School, Division of Quezon City, headed by Sir Antonio Miranda. At ang buong teacher daw po ni Sir Neil na si Sir Ruel Diaz. And happy birthday daw po. Langga Elementary School, SDO Palayan City Annex, Oliver C. Taro, Edgardo L. Camacho, their PSDS. And shoutout po sa lahat ng mga taga-Laguna SPED Association, especially kay EPS SPED Ma'am Roderica Camacho, and sa Liluces, especially daw kay Dr. Maribeth Sotomayor and Dr. Wilmer Gahite. Magandang hapon po sa inyong lahat. Binabati rin natin ang mga taga San Sebastian Elementary School sa SDO ng Lipa City. Hello po sa inyo lahat. Pagbati rin po kay Kay at Kevin Oloya ng Western Bicutan National High School. Yes. And now, we'd like to welcome everyone who has chosen this course on photo editing and digital banner design using GIMP for instructional video development, which I believe, Sir DJ, will be very useful, lalo na ngayon na kailangan natin ng mga instructional videos that may contain images that are somehow manipulated or edited to fit our lessons. Tama ba, sir? Tama ka dyan, ma'am. And we have with us a 24-year-old public school teacher at Hacienda Elementary School, SBO San Antonio Annex, School Division of Nueva Ecija. He graduated with a degree of
of Bachelor of Elementary Education, major in General Education, cum laude at General de Jesus College in 2016. He finished his master's degree, major in Educational Management, cum laude at the College of Immaculate Conception in 2019. And he is now taking up his doctoral degree, major in Educational Management, in the same educational institution, and is planning to conduct his dissertation next year. He graduated and started teaching at the age of 18. Wow. And now has a 6-year experience in classroom teaching. He's also a winning coach in the division for both science and technology fair, robotech competitions, and mathematics competitions. A multi-awardee during his first Convergence of Outstanding Youthful and Intelligent Educators of Nueva Ecija in 2018. This is fair, no? An awardee on the second Convergence of Educators, Stakeholders, and Students 2019. One of the winners during the 2019 regional competition on storybook writing for kindergarten to grade 3 levels. Regional graphic designing in Region 3 during the 3rd national competition in storybook writing. At napakarami pa niya mga achievements, Ma'am Jen. So, ladies and gentlemen, it is my honor to present to you Mr. Lawrence G. Villaflor. Good afternoon po sa lahat. So, again po, I'm Lawrence Villaflor. Thank you po for the introduction po. So, parang medyo di naman po yata yung iba po na yan. Thank you po sa introduction. So, ito po, ang aking pong topic po ngayon ay about po sa photo editing and digital banner. Design po using GIMP po. Kaya po GIMP afternoon. So, for instructional video development. Tama po yun, sabi po nila, sir. Sobrang gamitin po noong topic po natin ngayon for this session. Kasi mostly po sa atin, gumagawa po tayo ng mga instructional video lesson para po sa ating mga students. So, mapa kinder, elementary, and secondary po. So, ano pa po hinihintay natin? So, wag na po natin patagalin. Start na po natin. Okay. So, let's have a short introduction po no GIMP, no ating application po. Ano po ba yung GIMP? So GIMP po is an acronym for GNU. GNU po yung basa po dito, hindi po GNU or GNU. GNU Image Manipulation Program. So the GIMP po is a multi-platform tool suitable for a variety of image manipulation tasks. So including yung photo retouching, image composition, and image construction. So the first version of GIMP po were written by Peter Mattis and Spencer Kimball back in 1995. And then it was made public po back in 1998. So konting trivia lang po, si Wilbur po is the official mascot po for the application GIMP. Ito po si Wilbur. So, si Wilbur din po yung nagsaserve as icon po for the application. Yung GIMP nga po. Okay. So, bakit po ba GIMP? Why use GIMP po? Ang dami pong ibang editing softwares na pwede po natin gamitin. Pero bakit po ba ito po yung napili ko na i-present po sa inyo po ngayon yung GIMP? And okay po, I'm going to present 7 reasons on why we need to use GIMP. First po, kasi po there are built-in image adjustments and filters for photo editing. Ito po, kasama po dito. It offers more than enough color tools and filters for average or yung mga kahit po yung average nga po or yung mga professional photo editors na po. Andito po yung mga commonly used na ginagamit po natin na mga functions po or yung mga tools. Yung color balance, yung color temperature, yung chroma, yung saturation, exposure, yung shadows, highlights, brightness, contrast, levels, curves, and yung mga other filters po like yung dito po sa blur pa lang po, ang dami na po na sub-tool po para po sa ating blur. Po, nandyan po yung focus blur, Gaussian blur,
lens blur, mean curvature blur, median blur, pixelize, selective Gaussian blur, variable blur, circular motion blur, linear motion blur, zoom motion blur, and tileable blur. So, marami pa po na function po yung ating mga filter po, like yung enhance, kasama po dyan yung sharpen, yung mga heal tool po or yung heal selection, distorts, light and shadow, nandyan po yung drop shadow, long shadow, yung reduce, yung noise po, edge detect, generic, combine, artistic, decor, map, render, web, and animation. And another reason po why we need to use GIMP po, kasi po it has photo editing and graphic design tool. Variety po yan, via the toolbox po. Ganito po yung itsura po ng toolbox po niya, ng ating GIMP. And in that toolbox po, nandyan po yung mga tools. Like this po, yung move tool, ellipse select tool, free select tool, yung background, foreground select tool, crop, and etc. Marami po dyan. And isa-isahin po natin yan mamaya. So, papaliwanag ko po mamaya kung ano po yung mga function po nun. So, you can also check that out later kapag tinuro ko na po sa inyo kung paano po mag-download po ng application po natin na GIMP. Madali lang po. So, mag-aralan po natin mamaya. So, number 3, reason po why we need to use GIMP. GIMP po kasi uses yung layers po, yung layer groups, layer mask, and layer modes. So, ito po yung itsura po noong layer panel po natin. Just like yung mga hinahanap po na Hello! Hi, sir. Naka-mute po yata kayo, sir. Anyway, remind na lang din natin, sir, para sa ating mga viewers, lalo na yung mga nagpo-post ng kanilang mga pictures, di ba? Mula pa kaninang umaga. Huwag sana natin kalimutan gamitin ang ating official hashtag VINSET2Day4. Yan, paramihin pa natin ang paramihin, mga teachers, ang iba't iba pa nating mga pictures para mas marami pang mga guro ang mas manood pa ng ating VINSET. Tsaka yun naman pinitignan ko yung mga pictures na edit nila. Grabe, no? Gagaling. Ang gagaling. Mahusay. Sir, excuse me, sir. Pwede pa sound check tayo, sir? Yes. sa sound check po, okay na po? Yan! Loud and clear. Ang ganda pala ng boses ni sir. Golden voice. Yes. Good afternoon again, sir. Hi, sir. Good afternoon. Kanina pa po ba wala pong audio? Yes, sir. Right, Sa yan, sir. po? Kaya natin ituloy. Ganyan talaga pag live, sir. Okay po, sige po. Ulitin na lang po natin. Okay po. Okay. Okay, sir. Take it away. Sige Go, po. sir. Thank you po. Okay po. Start po ulit natin. Pasensya na po. Ganun po talaga kapag po live, hindi po may iwasan na meron po mga technical problem. So, balik po tayo dito. Ang aking pong discussion po ay about po sa photo editing and digital banner design using GIMP for instructional video development. So, again po, I am Lawrence Villaflor. Thank you po for the introduction po kanina. And GIMP
afternoon po sa lahat. So, GIMP po kasi yung atin pong application na gagamitin po for today, for our session po. Okay. Kanina pa po pala ako walang audio, so pasensya na po. Hindi ko po kasi naririnig po yung sarili ko po if wala po akong audio. Okay, so po, ito po, short introduction lang po sa atin pong application na GIMP. GIMP po is an acronym for GUNO Image Manipulation Program. So, GUNO po, ang basa po natin dito, hindi po GNU or GNU. So, GUNO Image Manipulation Program. So, the GIMP po is a multi-platform tool suitable for a variety of image manipulation tasks, including photo retouching, image composition, and image construction. So, the first version of the GIMP po were written by Peter Mattis and Spencer Kimball back in 1995 po yun. And the first, it was first released in public during 1998 po. And konting trivia lang po, si Wilbur po, ang pangalan po noong official mascot po ng GIMP. And ito po siya. So, it also serves as the icon po ng ating application po na gagamitin, which is GIMP nga po. So, why use GIMP? So, bakit po ba GIMP po yung napili ko po despite na sobrang dami pong at other editing softwares po out there na pwede po natin gamitin. Okay, and I'm going to state 7 reasons po. First, kasi po there are built-in image adjustments and filters for photo editing. So, katulad niya po dito, it offers more than enough color tools and filters for average po or yung mga professional photo editors po natin. So, ito po kasi yung mga commonly used color tools and filters po. Kasama po dyan sa color tools po na yan yung color balance, color temperature, hue chroma, hue saturation, exposure, shadows, highlights, brightness, contrast, levels, and curves. Sa ano naman po, sa ating filters, nandyan po yung blur, enhance, distorts, light and shadow, noise, edge detect, generic, combine, artistic, decor, map, render, web, animation. So, marami pong function po dyan. Halimbawa na lang po, dito po sa blur po, ang dami po niyan sub-tool. Nandyan po yung focus blur, Gaussian blur, lens blur, mean curvature blur, median blur, pixelize, selective Gaussian blur, variable blur, circular motion blur, linear motion blur, zoom motion blur, tileable blur. And marami pa po. Dito po, nandiyan po yung distort. Sa enhance po, nandiyan po yung sharpen po or yung mga hill selection, light and shadow. You can add drop shadow or yung long shadow. And others po. Mamaya po, papakita po natin kung paano gamitin po yung iba po doon sa mga filters po na yan. And dito naman po, another reason po why we need to use GIMP is because it has photo editing and graphic design tool variety via the toolbox po. Ito po yung main toolbox po ng ating GIMP. So, nandyan po yung move tool, ellipse select tool, yung lasso tool or yung free select tool. Nandyan po yung foreground select tool, yung ating crop tool, and others po. Okay. So, yung iba po dyan, ipapaliwanag po natin mamaya kung ano po yung mga function. So, ito-demo po natin. So, GIMP uses layers po. Yung layer groups, layer mask, and layer modes. So, isa po ito sa hinahanap po ng mga photo editor. So, and mahalaga po na nandito po yun sa ating application. So, later po, we're going to see how important it is to use layers. Mahalaga po na meron po layer system po yung photo editing software. When working in GIMP po kasi, your image po will be divided up into these layers nga po to make it easier to edit your image. These layers po will allow you to change color, delete some details, or add effects po to specific parts of your image without affecting the other parts. So, ito po yung itsura po ng interface ng ating layers panel. So, kapag ka po nag-add na layer, automatically mag-add po yun sa taas po. And then, ito naman po yung itsura po ng ating
layer modes. So, in all of my photo editing software that I know, ito pong GIMP po, yung pinakamarami po yung nalipat po. Yung pinakamarami po yung layer modes na nakalagay. And sobrang useful po noong mga layer modes po na to. So, lipat na po tayo. Number 4 po. Number 4 reason why we need to use GIMP. So, kasi po, the dockable dialogues po make GIMP workspace customizable. So, of course po, kapag ka po nagwo-work po tayo, when we're working on a project po, as much as possible po, you want to work on a workplace that you are comfortable with. So, dito po sa GIMP, you can customize your own workplace or user interface depending on what you want. So, just drag the panel. Click lang po natin, drag po natin yung panel po to any place. Pwede po sa lower left or sa upper right. So, pwede po yan. So, and if you want to add a new window, just click on the Windows tab dito po. Then, click on the dockable dialogues. Then, hanapin po natin dito yung gusto po natin i-add. Halimbawa po, yung palettes. So, click lang po natin and then, ma-add na po siya doon. Okay, mamaya po, i-demo ko po sa inyo kung paano po tayo mag-ayos po ng workspace po in GIMP. So, another reason po why GIMP works with, why we need to use GIMP. Kasi po, yung GIMP po, it works with third-party fonts po and downloaded plugins and brushes. So, kapag, di ba po, minsan, yung mga font po doon na naka-install or yung default fonts po na nandun po sa ating computer, hindi po tayo nagagandahan na po. So, mas maganda po yung mga downloaded, meron po tayong mga nakikita. So, pwede po yun gawin po dito sa GIMP. Halimbawa po, sige po, try nga po natin. Paano po mag-download ng font and then ilagay po sa GIMP. So, punta po tayo sa Google Fonts. Then, hanap po tayo ng font po na gusto po natin dito. Halimbawa po, ito po, Pacifico. So, click lang po natin siya. Then, download family. Show in folder. Then, extract po natin siya. Pagka-extract po, andito na po siya. Control-X. Punta po tayo sa this PC. And sa Windows po. Sa fonts. And i-paste na po natin. Okay. So, kapag ka po in-open nyo po or nirestart nyo po yung inyong GIMP, so makikita nyo na po dito sa text po yun, yung font po na yan. So, ganun lang po yung pag-add po ng font po. Okay. So, another reason po why we need to use GIMP po, kasi po, there are tons of free GIMP tutorials po on the internet. And hindi na po kayo mahihirapan hindi nyo po kailangang magpa-tutor po or magpa-one-on-one o paturo po sa ibang tao. Kasi po, magta-type lang po kayo. Search nyo lang po. Lalabas po yun. Marami po sa internet. So, if you decide to use GIMP po, you won't have a hard time po learning po about some functions in GIMP po. Kasi there are literally thousands po of tutorial in the web. So, pwede po, pumunta po kayo dito sa mismo po nilang website, sa gimp.org. Marami pong tutorial dyan. Or, halimbawa po, if you want to learn how to make a poster po. So, you can search for a tutorial po. If you want to remove the background po of your picture, there are also tutorial for those po. And you can look for some na kaya nyo pong sundan. So, kasi po, because there are many ways na to remove a background po in GIMP.
So it depends po kung ano po itsura po ng picture po na tatanggalan niyo po ng background. And lastly po, and I think the most important reason po why you should use GIMP po is because GIMP po is free. It is not a free trial po or a premium model. So it is just free po. So libre po talaga siya, and you can download it anytime and anywhere that you want in GIMP. For example po, nasa ibang lugar po kayo and yung laptop po ninyo or nasa bahay po or nag-edit po talaga kayo sa PC. So yung PC nyo po ay nasa bahay. So pwede po gamitin nyo po yung computer nyo po sa school or manghiram lang po kayo ng laptop sa kakilala nyo po. Then you can download GIMP po easily. So paano po bang i-download po yung GIMP? So madali lang po yan, tuturo po natin mamaya. And free po siya talaga. So ito po kasi, yung iba po kasing app, di ba po, you need subscription po or yung monthly payment po or iba yearly po. Ito po kasi free. Yung iba naman pong app nakalagay free po sila, pero eventually po magugulat ka, you need to pay for something. So you will eventually need to invest kasi sanay ka na gamitin yung certain app po na yun. So, pero dito po sa GIMP, right from the start, from the day of its creation back in 1990s, until this day po, with many updates po yan, free pa rin po yung application. So, yan po, ang pinakamahalagang reason po why you need to use GIMP. So, instead of other photo editing software. So, paano po ba mag-download po ng GIMP and install it? So, ito po, punta po kayo sa address po na to, sa URL po na to, www.gimp.org/downloads. So, pagkapunta nyo po doon, ganito po yung makikita nyo. So, you will need to choose if you want to download via BitTorrent or directly. So, pwede po, mag-download po kayo using BitTorrent. Or pwede rin naman po, ang ginawa ko po kasi, dinownload ko na po siya directly. So, pagka-download nyo po, siguro po nasa around 5 minutes lang po yan. Depende po sa internet speed po ninyo. Kasi po nasa ano po siya, 200 plus megabytes po, MB. So, 240 po yata siya. Nasa around po doon. Minsan po 230, minsan 240. Depende po sa update. So, ito po yung application pagka-download po ninyo. So, para po ma-install siya, right-click po natin siya, then run as administrator. Then, after that, magpa-pop up po yung dialog box po na ito. Click lang po natin yung OK. Then, magpa-pop up pa po yun. Agree lang po kayo doon po sa mga terms and conditions. And i-next nyo lang po. Huwag po kayong matakot na mag-install po ng GIMP kasi po trusted naman na po yung ating application. Wala po itong virus. So, hindi po siya madedetect po ng ating Windows Defender. Okay. So, and after that, yung sa dulo po, finish po, and then you can, ano na po ito, pwede nyo na pong gamitin kaagad. So, wala na pong i-register, wala na po kayong ila-login, gamit na po kaagad pagka-download. So, ganito po ang itsura ng ating user interface. So, sa taas po, sa upper right, left corner, matatagpuan po natin yung main toolbox. Ito po yun. Dito po lahat ng tools na ating gagamitin. And then, nasa baba po nun ay ang tool options. Nandito po. Halimbawa po, sinelect nyo po yung paintbrush tool. So, magbabago po yung tool options depende po doon sa mga options po ng paintbrush tool po. And if you select another tool po, halimbawa po, scale, so mag-iiba rin po yung tool options po natin dito. And number 3 part po, main part po, or main window po ng ating GIMP ay ito po. And I think the most important part po, ito po. Kasi dito po natin gagawin yung ating canvas, yung ating pong, yung i-edit po natin picture, dito po siya nakalagay. And yung, halimbawa po, maggagawa po kayo ng vector. Lahat po yan, pwede pong gawin po dito sa
sa gym. Then, number 4 po, brushes, yung patterns, ingredients po, nandito po siya. So, if may kulang po dyan, halimbawa po, wala po yung brushes, or yung palettes, or ingredients. So, makikita nyo po dito yon Windows, just click lang po natin yung Windows mamaya. Then, click po natin yung dockable dialogues po. Then, click po natin yung ilalagay po natin dito. And, below that, dito po sa lower right corner, ay ang layers dialog. So, nandito po natin nakikita yung mga layer po natin. And yung paths and yung channel. So, yung file format po nung GIMP, ang default po niya is XCF po. Yung kapag ka po magsisave po tayo ng project, nakasave po siya as XCF. So, every other format preserves some image properties and loses others. So, yung other formats po na supported po ng GIMP, hindi lang po ito, marami pa po. So, ito lang po yung nalis po dito. TIFF, JPG, BMP, GIF, yung transparent po yung background na animated. Or we can also save in PSD format po in GIMP. And hindi po nasama dito ang PNG. Ano po ba yung pinagkaiba po ng PNG and ng JPEG or JPG? So, kapag po kasi PNG, ito po yung mga image po or yung file format po na nagsusupport po nung transparency po nung ating image. Kapag ka naman po, limbawa po, transparent nga po yung image po ninyo, pero isinave nyo po siya as JPG, mawawala po yung transparency po nun. So, kapag ka may transparent po doon sa inyong image na inedit, halimbawa po, tinanggalan nyo ng background, isave nyo po siya as PNG or i-export nyo po siya as PNG. Okay. So, these are the modes of GIMP. So, RGB, grayscale, index image, and CMYK. So, just like we know po, RGB po, 3-color channel po yan. Red, green, and blue. And karaniwan po, ginagamit po ito dun po sa mga ina-edit po na pang-digital po. Halimbawa po, yung i-edit po natin mamaya ay pang ano po natin, pang FB page. So, RGB po yung gagamitin po natin. Kapag ka naman po si MYK, di ba po, kapag ka po nagpiprint po kayo, yung mga nilalagyan po nung tinta po ninyo, natatandaan nyo po ba yan? Yung mga letter po na yan. CMYK or BK, ganun po. So, ito po yan. Kapag ka po kasi CMYK, ito po, yung mga inedit po natin dito is for printing po siya or used for press po siya. So, channel po, these are the channel po niya. Color channels, red, green, and blue, alpha, and selection mask. Channel can be used to save the selection. Selection po, when you operate on an image, you only want part of it to be affected. So, selection is represented by marching ants. So, kapag ka po nag-select po kayo, makikita nyo po parang may mga nag-blink po na lines. So, marching ants po yung tawag doon. That indicates po na selected na po yung area po na yun. So, selection po is actually a grayscale channel. So, by default po, the mask is shown in red. So, pixel values ranging from 0 to 256 po, kapag ka fully selected. You can use any of the paint tools as well as the bucket fill and gradient fill tools in this way po. So, quick mask po. Selection tools have limits po. Kaya po, quick mask shows the full structure of selection para po mas mapadali. With quick mask po, you can paint the selection easily. Sa layer naman po, layers dialog, pinakita na po natin kanina, nandito po sa lower right corner. Layer po is a page in a book. So, kinompare po yung layer sa pahina po ng book. Bakit po? Kasi po, only one layer is active po. Di ba po, pagka po nagbabasa po kayo ng book, pwede nyo po bang pagsabay na basahin po yung page 1 and yung page 5? So, hindi po, di ba po? So, ganun din po dito sa layer. So, pwede lang po natin i-edit po ng isa-isa yung
isa pong page na selected lang po natin. Or hindi po pala page, layer po. Okay. So, dito po, transparency, yung default na, kapag ka po nag-add tayo ng layer, ang default po nun, transparent po yung maia-add po natin na layer. And you can change the size of that layer, the visibility, and you can always link the layers po to one another or i-merge po natin, merge layers po. Okay? So, undoing po. Ito po yung pinakakaibigan ng lahat po ng editor. So, mapa, video editor, photo editor, or yung mga illustrator po. Kahit ano po, kahit nagtatype lang po tayo sa Microsoft Office po, di ba po? Kapag nagkamali po tayo, Control-Z. Control-Z. So, ganun din po yung shortcut po dito when using the undo function. So, Control-Z lang po. So, wag po kayong matatakot magkamali. So, lahat naman po tayo nagkakamali sa buhay. So, pati po dito, syempre, okay lang po yun. And, kasi meron po tayong undo history dialog. So, kapag meron po kayong gustong balikan na mistake, and malayo na po yung nagawa po ninyo, punta po kayo sa undo history dialog. So, doon po, pwede nyo pong i-undo yung ginawa po ninyong mistake po na yun. Okay. So, these are the selection tools po. There are several selection tools po available in GIMP. So, first po, rectangle select tool. Ito po siya. Ellipse select tool. Free select tool. Fuzzy select tool. Select by color tool. Scissor select tool. Foreground select tool. Okay. And transform tools po natin, move tool, crop tool, rotate tool, scale tool, shear tool, perspective tool, flip tool. Pasensya na po, medyo binibilisan ko na po para po makapag-edit na po kasi tayo. Other tools po na gagamitin po natin, path tool, bucket fill tool, gradient tool, color picker tool, magnify tool, measure tool, text tool. So, okay po. Ito na po, mag-edit na po tayo. So, overview po, and I hope po ito po yung maging takeaway po natin for this session. We're going to learn po today how to remove background on an image. Actually po, I'm going to show 5 ways po on how to remove background. So, mabilis lang naman po yan. So, how to recolor photos in GIMP, how to delete some details on an image, and creating banners or thumbnails with GIMP. Okay. So, start po tayo on how to remove background on an image. So, ito po yung 5 ways. Start po tayo sa fuzzy select tool. Okay. So, ito po yung ating set ko po muna to. So, ito na po yung ating GIMP. Mag-open po tayo ng ating i-edit na image. Yung mga image po na gagamitin po natin ay nakuha ko po in pexels.com. So, in pexels.com, marami po dun mga free stock photos na pwede po natin gamitin for the tutorial po. And mamaya po, I'll show you the link po and the name of the creators po or yung mga owners po ng ating mga images po na to. Okay, so una po natin gagamitin fuzzy select tool. Okay. So, fuzzy select tool, alin po ba dito? Tingnan po muna natin. Hanapin po natin yung fuzzy select tool dito po sa ating toolbox. So, ito po yung fuzzy select tool. Yung para pong magic wand. Hindi po pala siya parang magic wand po talaga siya. So, ang tawag po natin dito sa GIMP ay fuzzy select tool. Okay. So, click lang po natin ito. And zoom out po tayo. And select po natin siya. Ito po, yung background. Masyado po nalaki yung pagkakaselect. So, click lang po natin and i-drag po. Okay. So, ang gagawin po natin, pagka hindi po talaga maseselect po lahat kaagad. Kasi po, yung ating background po ay,
Ang ating background po, medyo ano po siya, mix po siya of colors. So dito po medyo yellow, then in some parts po, mag-green po siya, and in some po ay ma-orange. So ang gagawin po natin, unti-untiin po natin i-delete po yung background. So select po natin unti-unti. So ito po, selected na po natin siya. Kapag ka po nag-pink po siya, katulad po nung kanina, ibig sabihin po, selected na po siya nun. So dito po tayo sa layers. So ang gagawin po natin para po ma-delete po natin yan, pindutin lang po natin yung delete key po sa ating keyboard. So delete po natin. So ayun po. So parang may mali po sa ginawa po natin. Okay, so hindi po tayo nag-add po ng alpha channel. So para po maging transparent po yung ating background kapag ka-delete po natin yung current background po. So, ang gawin po natin, undo po natin. Huwag po kayong mag-alala kapag ka nagkamali po kanyan. Undo lang po lagi kapag ka nagkamali. So, add po tayo ng alpha channel. So, right-click po natin yung image. Ito po, right-click po natin siya. Sir, na-mute ka po, sir. Na-mute ka po. Okay. Okay po. So, sorry po for the technical problem. Ano po, nag-automatic po pala na nag-mute po sa yung aking mic po. Okay po. Thank you po. Thank you po, sir. So, ito po, select po natin yung iba pong parts ng ating background. So, tiyagaan lang po talaga. Share ko lang po. Dati po, pangkaraniwan na teacher lang po ako. Ngayon po, pangkaraniwan na teacher pa din po. Kaso po, sanay na po mag-edit. So, nasa sa atin po kasi yun. So, pwede po mag-aral po tayo ng editing softwares po. Malaki po yung maitutulong po natin sa career po natin nun. Kasi ngayon, mostly po, hindi naman na po bata yung kaharap po natin. Mas madalas po natin kaharap ay mga laptop na po or yung mga printers po. Kaya, kailangan po talaga matuto po tayo ng mga editing softwares, video editing, yung photo editing. Nakakatuwa nga po kasi po yung iba po hindi naman po talaga sanay po talaga dating mag-laptop or mag-computer. Pero sobrang willing po nila. And ayan po, opportunity po itong ating VINSET na binigay po ng ating mga leaders. So, maganda po yung ating program po na to. And masaya po ako na naging part po ako ng ating VINSET po. And I'm talking right now po in front of all of you po. So, tulad ko po, sana po, pagka po, pagyari po nitong ating VINSET po, kung dati po ay pangkaraniwan na teacher lang po kayo, sana po pagyari ng VINSET ay pangkaraniwan na teacher pa rin po kayo, pero sanay na po mag-edit. So katulad ko po, pangkaraniwan na teacher pero sanay mag-edit. Okay. So ayan po. So pwede na po ito. So ayan po, na-remove na po natin yung mga background. So meron lang po siyang mga areas po na parang nag-glow po siya ng yellow. So ang gagawin po natin dyan, para po malinis po siya, gamit po tayo ng eraser tool. So, ito po yung eraser tool. Nasa toolbox din po siya. Okay.
So, normal lang po siya na may ganito po. May mga naiiwan po. So, deselect po muna natin. To deselect an image po or yung part of an image, you can press Control-Shift-A po or pwede pong i-click po dito sa Select tab and then click po natin yung None. Okay po. So, yan po. Para sa akin po, okay na po ito. So, ito po ang product po ng Fuzzy Select Tool na pag-remove po ng background. Sinama ko po yung pag-remove po ng background sa akin to kasi isa po ito sa pinakagamitin na photo editing skill. Kasi po, college pa lang ako, may mga nagpapa-edit na po sa akin ng nagpapa-remove po ng background. Ilalagay po sa PowerPoint po or gagawa po ng 2x2 or ilalagay po sa mga passport size na mga ID po. Ganun po. So, kailangan po kasi naka-transparent po doon. So, dito po, second method na po tayo or second way na po tayo on how to remove a background. So, ito po yan, select by color. So, select by color po natin. So, ito po yung pinakamadaling part po eh. So, ito po kasi, magagamit lang naman po natin yung select by color kapag isa lang po yung kulay po ng background. Halimbawa po ito, purong puti yung color po ng background po natin. So, maseselect po natin yan. Pwede po, gagana po yung select by color kapag plain po yung ating background. Plain blue, plain green, plain white. So, napit po natin yung select by color. Nandito lang po siya sa ilalim po ng fuzzy select. So, select by color po natin siya. And then, click po natin yung white area po. Then, ayan po, meron na po siya mga marching ants. So, ibig sabihin po, selected na po siya. So, ang gagawin po natin, pwede na po ba natin pindutin yung delete? So, hindi po. Ang mangyayari po kasi, ayan po, naging black po ulit yung background. Hindi po siya naging transparent. So, ang gagawin po natin, Control-Z po. So, add po ulit tayo ng alpha channel. So, wag pong kakalimutan nyo. Kailangan po, kapag magta-transparent po kayo ng image, mag-add po tayo lagi ng alpha channel po. So, ayan po. Then, ayan po, pwede na po natin i-delete. So, ayan po. That is how you remove background using the select by color. So, 2 easy steps lang po. Click lang po natin and then delete. So, number 3, and I think the most complex way po on how to remove a background using the path selection tool or using paths po. So, halimbawa po, ito po, yung ibon po na to, gagamitan po natin ng path selection tool. So, ano po ba yung itsura ng path selection tool dito po sa ating toolbox? So, ito po siya. So, click lang po natin. Then, punta po tayo sa picture. Zoom in po natin. So, yung paggamit po ng ating path selection tool, you need to practice it po. Siguro, depende po. Pwede po, magiging expert na po siguro kayo kapag week po kayo nagpa-practice. Pero magagamay nyo na rin po kaagad siya kahit 1 hour or 2 hours pa lang po kayo nagpa-practice. So, ang gagawin nyo lang po, yung others end po na ito, kung saan po siya nakapoint, ay doon po pupunta yung ating susunod na line. Halimbawa po ito. Okay, so kapag ka po kasi, halimbawa, nakaturo po siya dito sa taas. So, dyan po lalabas yung ating line. Ayan po, punta po sa taas.
Okay po. Tsagaan lang po talaga gumamit ng path selection tool. So, bilisan na po natin ng konti kahit hindi po siya, ayan, pulido pa rin naman po siya, pero hindi po kasing pulido na yung matagal pong pinapath selection tool. And habang nagsaselect po tayo, I would like to greet po and thank po yung aming District Supervisor, Dr. Esther D. Ramos. Hello po, ma'am. And to our Monitoring Supervisor, Dr. Beverly T. Mahulamnan. Hello din po, ma'am. Of course po, doon sa aking mga co-teachers in Hacienda Elementary School. And to our school head po, Ma'am Flor Empainado. And sa mga school po na pinanggalingan ko sa San Francisco Elementary School and Santa Barbara South Elementary School. Hello po sa inyo. Sa lahat po ng teachers in the District of San Antonio. Ngayon po, today po is September 2. Actually po, holiday po in Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija po ako. Holiday po kasi 125th anniversary po na unang sigaw po ng Nueva Ecija. Then, kahapon po, September 1, 120th anniversary naman po ng aming division, ng aming STO. So, happy anniversary po sa aming STO. Salamat po sa lahat ng administrators sa aming STO. Kay Sir Jesse Ferrer po. And sa iba pa po. Okay, so halfway na po tayo. Pasensya na po. Medyo matagal. Worth it naman po ito yung kapag ka po gumamit po tayo ng path selection tool instead noong yung mga kanina po. Kanina po kasi, kaya po gumana po yung fuzzy select tool and yung select by color. Depende po kasi sa background. Dito po sa background po natin ngayon, halimbawa po, di ba po, dito, meron po siyang light na area. Then dito naman po sa baba, dark area po siya. And halos kasing dark po niya yung ating subject, yung ibon. So, ang gagawin po natin, hindi po talaga pwede yung dalawa pong nauna natin na procedure. So, path selection tool po talaga yung gagamitin po dito. So, ayan po, kapag na-select na po natin, ang susunod po natin na step, punta po tayo sa paths. So, saan po yun? Papakita ko po. Dito po sa paths, and then, right-click po, path to selection. So, ayan po, selected na po siya kapag may mga lines na po na nag-blink. So, ang gagawin po natin, punta po tayo sa layers po ulit. Add po tayo ng alpha channel. So, i-delete po ba natin? Kapag po dinelete po natin, yung ibon po yung nawawala. So, ang gagawin po natin, punta po tayo sa select. Then, invert po natin yung selection para yung background po yung maging selected instead noong ating subject. So, ngayon po, kapag na-invert na po natin, yung background na po yung selected. Okay, so i-delete na po natin. And i-select po natin siya. So, Control-Shift-A. Yan. So, tatlo na po. Fuzzy select, select by color, and then path selection tool. Okay. So, ito naman po, sa pang-apat po na way po on how to remove the background ay using the layer mask. Okay. Paano po ba yun? So, layer mask po. Ay, iba po, kapag sinabing layer, medyo natatakot po. Madali lang din po ito. And medyo komplikado lang po pala kumpara po dun sa tatlo po kanina. So, ang gagawin po natin na unang step, ay duplicate po natin yung image. Duplicate po natin to. Duplicate layer. Then, punta po tayo sa colors. Punta po tayo sa saturation. Pakita ko po ang saturation. Colors, saturation.
Then, isagad po natin yung scale into 0. 0 po. So, click OK. So, naging black and white po siya. Talaga po ganun. Huwag po kayong kabahan. Ganyan po talaga siya. So, magiging black and white po yan. Then, balik po tayo sa colors. Punta po tayo sa curves. Then, i-adjust po natin siya. And, mas ideal po, magiging black po talaga yung ating subject. Pero, medyo masyadong mataas yung highlights po ng kanyang skin. Kaya, hindi po natin siya magawang black po lahat. Okay na po ito. So, click OK. Susunod pong step, colors, then invert. Then, punta po tayo sa isang, select po natin yung unang, yung original image. Then, right-click po, add layer mask. Then, ito po, yung default lang po, yung white, full opacity, add po natin. So, pagka-add po natin, balik po tayo dito sa layer mask, ay dun sa una po natin na ginawa. So, punta po tayo dito sa edit, then copy, visible. Then, i-paste po natin siya dito sa layer mask. Then, hit po natin itong kulay green po sa baba na lumabas. Then, that's it. So, kung mapapansin nyo po, bakit po sir, pati po yung mukha po niya and yung kanyang braso ay naging transparent. So, hindi po yun yung ating goal po. So, ang gagawin po natin ngayon, gagamit po tayo ng brush. So, ito po, gamit po tayo ng brush, paint brush, and make sure po na yung ating gagamitin po na color is color white. So, paint po natin siya. Madali lang naman po itong i-paint kasi yung outline po niya ay naka-black po kanina. So, hindi po tayo mahihirapan na mag-mask. Yan. Para saan po ba, sir? Bakit po ba ang dami nyo pong ini-introduce sa amin na way para mag-remove po ng background? Ito po kasi, magkakaiba po siya ng paggagamitan na picture. Halimbawa po dito, ito po, ginamit ko po itong mask, layer mask po, kasi gusto ko pong ma-maintain po niya yung strand po ng mga buhok po niya. Ayan po. Diba po? Kapag ka po kasi yung kanina po yung gagamitin natin, yung fuzzy select, or yung dalawa pa, mawawala po kasi yun. So, dito po, ayan po, na-maintain po niya yung mga small details po. So, and that's it po. So, ito po yung pang-apat na paraan po on how you can remove a background from an image. So, doon po tayo sa last, sa pang-lima po na way po on how you can remove a background. So, ito po. So, using the foreground select. So, punta po tayo dito sa ating pang-limang subject. Sa pang-limang picture po. So, saan po yung ating foreground select tool. Okay, select po natin siya. Foreground select. Nandito po siya. Kita ko po sa inyo. So, ito po siya. So, pagka po sir, yung nakalagay po kasi dito kanina is pre-select. So, para magamit nyo po yung foreground select, click nyo lang po siya, then hold, then drag nyo po doon sa foreground select. So, ganun lang po. Then, okay. So, ang gagawin po natin ngayon, i-outline po natin yung ating subject. So, outline po natin siya. So, wag po kayong mag-alala, okay lang po na medyo hindi po siya detalyado yung pagkaka-outline po natin. So, i-compute naman po mamaya no, ating foreground select tool, yung mga details po dyan. Okay? So, pagka nag-connecta na po yung dalawang dulo, hit enter po. Then, kung mapapansin nyo po, naging blue po itong
background po, and then light blue po itong ating image. Nakaroon po sila ng mga highlights. So, and yung ating po mouse pointer, naging ano po siya, naging parang brush po siya. So, iba-brush po kasi natin itong loob, yung mga details na gusto po natin matira or maselect. So, okay lang po na kulang po yung ating maselect. Wag lang po sumobra doon sa ating image. So, ito po, yung ating foreground select, ginamit naman po natin ito kasi okay din po ito sa mga smaller details. Ayan po, ma-maintain po niya yung texture po nung kanya, nung nakasuot po dito sa aso. Ano po ba ito? Headdress po ba ito? Costume po ng aso. Ayan. Okay. So, okay lang po na kulang po siya. So, wag lang po sumobra. Kapag po kasi sumobra po doon sa ating image, magiging white po yan. So, i-delete pa po natin mamaya. So, okay na po siya. Select po. And computing alpha of unknown pixel. So, wait lang po natin habang nagko-compute po siya. Medyo matagal po yata. Ayun, selected na po siya. So, ang gagawin lang po natin, add po ulit tayo ng alpha channel. Then, i-invert po natin yung selection. Then, press the delete key. I-ano po natin siya. I-select po natin siya. Control-Shift-A. Or pwede po, punta po tayo dito sa select and then click po natin yung none. So, dito po yung mga natira pong white po na yun, manually po natin siyang i-delete po ng ating eraser. Okay? So, ito na po siya. So, and those are the 5 ways na mag-remove po ng background. So, yung fuzzy select, yung ating select by color, yung spot selection po, and yung layer mask, and lastly, ito pong foreground select. So, ayun po. Doon na po tayo sa pag-recolor po ng photos. So, how to recolor photos in GIMP po. So, ito po yung step. So, pwede nyo pong i-screenshot. Select the areas you want to recolor using the path selection tool. Convert path to selection, add a layer po, add a layer mask, pick a color that you want to use bucket fill tool, change the mode of layer. Okay. So, open po tayo ng picture po, napapalitan po natin yung kulay. Okay po. Halimbawa po, ito pong picture po na to, ano po yung papalitan po natin dito? Palitan po natin yung kulay po ng kanyang damit, syempre po. So, ngayon po, ang kulay po ng kanyang damit ay para po siyang vintage color po na cream, na medyo mag-green po siya, di ba po? So, gagawin po natin na, total, September na po ngayon, di ba po? Malapit na po yung Pasko, sabi nga po nila, sabi po sa mga meme na, sa po natin, bear na po ulit. So, gawin po natin masaya po yung kulay. Gawin po natin green, bright red, and yung blue po. Okay. So, gamit po ulit tayo ng path selection tool. Okay. So, ayan po. Tsagaan lang po ulit, gumamit po ng path selection tool. So, hindi ko na po masyado siyang i-detalyado. And medyo madali naman po itong i-select po kaysa po sa ibon po yata kanina. Kasi po yung ibon, medyo mahirap po doon sa wing part po niya, di ba po? Dito po, wala naman po siyang mga curves po. Okay. So, I would like to greet po my family po.
they are watching daw po now in our barangay po, San Francisco po, San Antonio, Nueva Ecija. Hello, Jonah. Ay, okay. Ito po, iyan po natin ito. Diretso po natin. Para saan po ba ang pag-recolor po natin ng mga object? So, magagamit po ba namin yan, sir? Yes po, magagamit niyo po ito. Actually po, halimbawa po, kapag gumawa kayo ng video lesson and yung ating teacher broadcaster ay gusto niyang palitan yung kulay ng kanyang suot. So, ito po, gamitin po natin yung matututunan po natin dito. So, pwede po rin sa inyo. Halimbawa po, gusto niyo pong magpalit po ng profile picture. And yung same damit po, palitan nyo lang po ng kulay. So, pwede po yun. And yung iba po kasi, di ba, minsan, halimbawa, nagkamali po kayo ng suot ng org shirt. Imbis na pula, ang nasuot nyo po ay blue. So, pwede nyo pong gamitin po yung, ituturo ko po dito para palitan po yung color bago po kayo mag-upload. So, halimbawa, kayo lang na iba sa buong school po ninyo. So, pwede po yan. Punta po, after nyo po ma-select, punta na po tayo dito sa paths po. So, right-click po natin itong nabuo po natin na path, then path to selection. So, ayan, selected na po natin siya. So, punta po tayo dito sa bucket fill tool. So, dito po sa bucket fill tool, click po natin yung foreground po. Palitan po natin ng, sabi ko po kanina, bright red. So, ayan, red po yung gagamitin po natin. Yung ipapalit po natin sa kulay ng kanyang damit. So, add po tayo ng layer. So, nakita niyo po ba? So, para po mag-add po ng layer, click po natin ito. Ulitin ko nga po. Click po natin yung button po sa baba. So, nandun po yung add layer. So, click po natin. Then, okay na po ito. Wala na po tayong babaguhin. Okay po. Then, dito po, sa bago pong layer na yon, doon po natin ipipindot po yung ating bucket fill tool. So, ayan. Ayan, naging pula na po yung kanyang damit. Maganda po ba? Okay. So, parang may mali po. Parang hindi po yata magandang tingnan. So, ang gagawin po natin, papalitan po natin yung layer mode. Siyempre po, hindi pa po tapos. Hindi pa po yan yun. Pwede pong, ang gamitin po natin, para nag-mix po talaga siya doon sa color, yung color po na bago, and then yung dati pong damit, ang gagamitin po natin ay HSVU. Pwede rin po yung HSL color, LCHU, LCH color. So, try po natin isa-isa. So, start po tayo sa HSVU. Okay, so naging ganito po yung kulay niya. Kapag naman po HSL color, so para, ayan, mas bright po siya. Ayan, ang tingnan po. Dito naman po, LCHU, LCH color. Siguro po, ito na lang po yung gamitin po natin, LCH color. So, and i-rename po natin to ng red. Okay. And magagamit nyo rin po ito. Kwento ko na po, meron po kasing experience po dito. Kapag ka po kasi, di ba po, naka-green screen. Kapag ka nag-video ka or kahit yung mga still photos, minsan po nire-remove po natin yung green po na yon. Minsan po kapag ka nire-remove po yun, meron po dito, naka-yellow po siya. Pakilala po namin. Then, kapag ka po nare-remove po yung background, nare-remove din po yung damit po niya. Kaya ang nangyayari po, yung ulo lang po niya yung kita kapag ka nare-remove po yung background. So, ang gagawin na lang po, pwede nyo pong gamitin po ito. I-recolor nyo po, palitan nyo po ng kulay yung damit para hindi po siya mukhang naalutang. Okay. So, ito po. I-duplicate lang po natin yung layer po na to. So, para po magpakita pa po tayo ng ibang kulay. Ito po. Siguro pa gawin po natin itong isa po na to ng green. So, dito po sa green,
Saan ba yung magandang green dito? Okay, so ito po. Okay. So, gamit po tayo ng bucket fill tool and then click po natin siya. So, ganun po ulit. Add po ulit tayo, duplicate po ulit natin siya. Then, pangalanan naman po natin siyang blue. Then, ito pong blue po na to, gamit po ulit tayo ng bucket fill tool. Ano po tayo ng blue. Ayan po. Ayan po natin siyang blue. Then, duplicate po ulit natin. So, pwede po natin i-save lahat to individually para po may mapagpilian sila kung ano po yung gusto niya maging kulay po ng damit. Ito naman po, gawin po natin na violet. Halimbawa. So, violet, ano? Then, click po natin. Para naging pink po siya. Okay. So, pwede po mag-add po kayo na mag-add ng color. So, okay na po sa akin ito, yung apat po na color po na to. Violet, blue, green, red, then yung original color po niya. So, save po natin siya. So, hindi ko po pala na ipakita kanina kung paano po mag-save ng may transparency po. So, pakita ko po. Ito po muna i-save po natin yung atin pong ginawa po na to. Halimbawa po, isi-save po natin ito na violet na po yung color po ng damit. So, ang gagawin po natin, click po natin yung file, then export as, then select file type po natin. Okay na po ito pala, yung JPEG po. So, pangalanan na lang po natin siya na violet. And export. So, ayan po. And then, nakasave na po siya. So, ito naman po yung mga transparent po na ating mga ginawa po kanina. Para ma-maintain po yung transparency, i-export po natin siya as PNG. Hindi po JPEG. So, hanapin po natin yung PNG. Nandito po siya. PNG image. Export po natin. Then, export. So, tingnan niya po natin kung na-save po siya. Okay, ito po yung ating kinulayan na bago. Naging violet na po siya from this po. So, pwede rin po natin i-save po yung ibang kulay. So, ito naman po yung ating sinave na isa. Transparent. So, parang black lang po siya. Pero kapag pinis po natin siya in a document, transparent po yun. Okay, so that is how you recolor an image po. So, next topic po tayo. How do you delete some details on an image po? So, paano po ba mag-delete ng details sa image? So, bilisan na po natin kasi po matatapos na po yung time po natin pala. So, delete some details. Open po ulit tayo ng file. Okay. So, halimbawa naman po, ito po yung gagamitin po ninyong background sa inyong instructional video lesson or in your PowerPoint po. And yung inyong director po, gusto po mawala po yung mga baby po na naglalangoy dito sa lawa. So, ang gagawin po ninyo, hanapin nyo po yung free select tool. Then, select nyo po yung baby or yung area around her po. So, ayan. Select nyo po, then press enter key. Punta po tayo dito sa filters, enhance, and then hill selection. So, ang default po natin na nakalagay is 50 pixels po. And yung sample from po natin ay all around. So, okay na po yan. Kasi po, kapag ka po sides, baka po hindi po yung desired na itsura po yung lumabas. So, okay na po ito, yung filling order, random. So, try po natin. Click OK. So, mawawala po ba siya? Tingnan po natin. Ayun. So, nawala po siya. Parang natural lang po siya. Zoom po natin.
Okay, so tanggalin pa po natin yung isa po na ito. Select po natin, hit enter, and then enhance po natin field selection. And okay. So, hill selection lang po tayo ng hill selection. Select, enter, filter, enhance, then hill selection. For those na medyo nabibilisan po, pwede naman po natin panoorin po yung replay po ng ating VINSET. Okay, so select po ulit natin, enter, then filter, enhance, and then hill selection. Then click OK. Then ulit po ulit, select, enter, enhance, then field selection, and click OK. Okay, so okay na po siguro ito. Magtira po tayo ng 3 video para hindi naman po masyado malungkot yung lawa. Okay, so ayan po. So, that is how you remove a detail po or an object po in an image. Hello po, sir. Good afternoon again, sir. Ayan, gaya nga na sinabi natin kanina, dahil live tayo, may mga difficulties tayong na raranasan. So, sir, pwede pa natin i-test ang microphone natin, sir? Kasi parang nakamute po kayo. Yeah. Tama ka dyan, Ma'am Jen. Normal talaga ang technical difficulties, lalo sa mga live sessions na ganyan. Sir, hello po. Okay na, sir? Hello po. Pwede ba natin Hello po. i-try? Yes po. Yan! Hello po. Yan! Narinig na ulit natin ang Ayun, maganda ayun, ng ayun. boses ni sir. Grabe, ang ganda na ng Oo. discussion ni sir. Gusto na namin yung mga nangyayari. Tama. I believe dun siya sa creating banner na. Yes. Sa Creating banner, sir. Okay po. So, yung banner po. Okay. Pasensya lang po. Nag-automatic po talaga siya na nag-mute po. Okay, So, sir. okay po. So, Sige po. okay po. Dito na po tayo. Creating banners po with GIMP. So, dito po, importante po na alam po natin yung dimensions na paggagamitan po natin. Halimbawa po, gagamitin po natin sa FB page ng ating school. So, ang dimension po na recommended ko is 3x4 po. Yung nakatayo po, portrait po na 3x4. Kapag ka po kasi yung naka-landscape na halimbawa po 16x9, medyo hindi po siya readable. Karaniwan po kasi ng mga gumagamit po ng ating Facebook po ngayon is through cellphone na po. So, nag-i-scroll po sila. So, ayan po. Kapag ka naman po pang thumbnail, pwede po yung mga 16x9 or iba po. Minsan, kapag depende po sa site, minsan po square or yung 16x9 niya po. Kapag ka po doon sa mga video lesson, okay lang din po yung naka-landscape. So, okay po. So, taga lang po. Na-scroll lang po yun. Yung content po, syempre po, ito po yung pinakamahalaga po sa ating banner. Doon po sa banner po na yon, dapat po yung background imagery po natin is angkop po doon sa target audience po natin. Doon po sa, halimbawa po, yung target audience po natin. Ngayon po gagawa po tayo, yung gagawin po natin banner is for the opening of classes. So, yung target audience po natin is yung mga bata and yung mga parents. So, okay lang po na
yung medyo makulay po yung gawin po natin. So, yung logo po ng organization na gagawa natin ng banner. Then, yung text element or slogan. And I recommend po, wag po masyadong maglagay ng mga mahabang text or yung mga sentences, yung paragraphs po. Kapag ka po kasi banner, as much as possible, hindi po sana worthy. Yung simple lang po, yung detail lang po na mahalaga, yung nandun po. Then, yung file format po, okay lang po yung JPEG po. Then, keep it simple. So, simple lang po yung gawin po natin. Then, okay, gawa na po tayo. So, bilisan lang po natin. At, hindi po pala open. So, create po tayo ng new. Then, yung width po ay 768. Then, yung height po, 1024. Ito po, yung ratio po na to ay 3:4. Then, palitan po yung kulay po ng ating background. Gawin po nating white. Okay. So, dito po, add po tayo ng bagong layer. So, dito po sa bagong layer, gamit po tayo ng path selection tool. So, insert po muna tayo ng mga shape. So, background po yung gagawin po muna natin. Iba po, mas inuuna pong gumawa po ng, or yung mga text po muna. So, okay lang din naman po yan. So, yun po yung mahalaga pong part. So, pero dito po, para mabilis, gawin po muna natin background, then lagyan na lang po natin yung text. So, ulitin ko po, ang gagawin po natin ay opening of classes banner for, siguro po, for our school na lang po, Shanda Elementary School. So, ayan po, pagka-select nyo po ng, gagawa po tayo ng mga shape, punta po tayo sa paths, and then, path to selection, then in path to selection, punta po tayo dito sa bucket fill tool, palitan po natin siya ng gradient. So, meron na po akong mga inihanda pong color palette. So, ito po, sa color palette po, palitan po natin yung ating nasa foreground. Gawin po natin itong kulay po na ito. And then, sa background po, ay ito po kulay ito. Then, gawin po natin siyang gradient. Okay. So, deselect po natin. Control-Shift-A. So, add po ulit tayo ng another layer. So, dito po sa layer naman po na ito, gawa po ulit tayo ng mga shape. Okay. Medyo hindi lang po maganda yung shape po ata na ating nakikreate. Okay. So, ayan po. Paths po, then right-click po, path to selection. Then, in path to selection, palitan po natin yung kulay po ng ating gradient. Gawin po natin turquoise po, and then blue. And then, okay. So, yung pag-gradient po natin, pwede po natin siyang hatakin kung saan po natin gustong mag-dark. So, halimbawa po, syempre po, ang unang lalabas po yung nasa foreground color, and then, yung kung saan nyo po hatakin, doon po yung background color. Halimbawa po, dito po. So, yan po yung nasa foreground, then, yung nasa baba po ay yung blue. So, pwede rin naman po, pataas yung gawin ninyo. Yan. Pwede rin po yan. So, yung gagawin na lang po natin ay from taas pababa po. And, i-select na po natin. Punta po ulit tayo dito sa layers. Add po ulit tayo ng bagong layer. So, dito po, lalagyan naman po ng ating footer, yung ilalagay po natin. Okay. So, click po, punta po tayo dun sa paths, then, right-click po natin, path to selection. Then, palitan po ulit natin yung kanyang kulay. So, ang gawin po natin na kulay ay yung foreground ay ito po. And then, yung kulay po ng background ay violet. Then, gradient po ulit natin. Okay. So, ayan. So, medyo parang
makulay po talaga yung ating gagawin banner. So, add na po tayo ng text. Add po tayo ng text. So, click po natin yung text tool, then click lang po natin dito, then type po natin yung ilalagay po natin na details. Then, baba po, ang lalagay ko po sa footer ay yung address po ng school namin, Hacienda Street, San Francisco, San Antonio, NE. Then, email address. Then 5662 at deped.gov.ph. Then, contact number. 09 something. So, FB page po ay Hacienda ES. So, select all po natin and then i-align right po natin siya. Palitan po natin yung font color into white. Then, change po natin yung font style into Century Gothic po. So, medyo alam ko na rin po yung ano po kasi mga gagamitin po na font. Nung nag-start po ako mga bisado po ng mga font po, siguro po mga 2 years ago po, o 3 years ago, para po mabilis akong mag-edit. Okay, so ayan po. Then, add po tayo ng logo po natin. So, lagay po natin yung DepEd logo. Then, resize po natin siya using the scale tool. Wala po tayong resize tool po So, scale tool po siya. So, and i-drag po natin dito. Okay, ayan, na-mute na naman po pala. So, ayan po. So, medyo, nag-automatic po yung ating pagkakamute. So, pasensya na po. So, ayan po, punta po ulit tayo dito sa
path selection po natin. So, punta po tayo dito and then, ang gawin po natin ay alpha to selection. Text to path po. Ang gawin po pala. Then, text to path and then, nandito na po yun sa path po and then, path to selection. So, selected na po siya. So, pwede na po natin gamitan ng gradient. So, palitan po natin yung kulay po ng ating gradient. Gawin po natin dark blue yung foreground. Then, yung background po, gawin po natin na parang, ayan. So, dark pink. Then, gamit po tayo ng gradient tool. So, atakin po natin. So, okay. Then, balik po tayo doon. Punta po tayo dito sa ating text po ulit. So, i-duplicate po natin ito. Duplicate layer po natin. Then, i-deselect po natin at punta po tayo sa filters, sa light and shadow, at long shadow. So, palitan po natin yung kulay po ng ating long shadow. Gawin po natin white. Then, yung length po ay bawasan po natin. Parang natural lang po. And then, lagay po natin, balik po ulit tayo doon sa filters. Light and shadow, then lagyan po natin ng drop shadow. So, parang nag-hover po siya doon sa surface. So, ayan po. Then, add po tayo ng another text. Halimbawa po, opening of classes for school year 2020, 2021 na po pala, 2021 to 2022. Okay. So, palitan po natin yung font po ulit ng agency po, agency FB. So, dito po, ito na po yung itsura po niya. So, parang kulang pa rin po ng detail. So, ilagay po natin yung mismong date po noong ating opening of classes. So, ilagay po natin dito, September 13, 2021. Okay, then, change it back to agency FB. Then, i-align center po natin siya. So, gamit po tayo ng move tool para maiangat po natin. Then, lagay po natin yung slogan po ng ating school or tagline po. Halimbawa po, sa amin po, sample lang po, in our school, we offer an education that lasts a lifetime. Ayun. So, ang gamitin po natin na font dito ay siguro po Kozok Ninja po. Then, i-italic na lang po natin siya. Then, liitan po natin. Siguro po ay nasa 30 lang po siya. Then, palitan po natin ang kulay into black. And last detail po, lagay po tayo dito. Come and join us. So, bold po natin. Then, italic po natin. And palitan po natin yung color niya into black. Ay, hindi po pala na-select. So, select po muna natin. Then, palitan po natin ng black. Okay. So, dagdag pa po tayo ng details po dito. Ang, ano po, medyo bland po siyang tingnan. Ang gagawin po natin, doon po sa bagong layer, i-gradient po natin siya ng, siguro po, ito pong kulay po na ito. Halimbawa po, ito, yellow, then, parang
yellow po siya ulit. So, i-gradient po natin siya. And ipailalim po natin. Masyado pong dark. So, ang gawin lang po natin ay dito po siguro. Kaya ito po ay yan. So, ito po ay gawin natin orange. Then, insert po tayo ng ellipse po. Ayan, lagay po tayo dito. Then, yung ito po ay enter po natin. Ayan, add po tayo ng new layer. Dito po ay mag-add tayo ng, or kulayan po natin, i-bucket fill na lang po natin ng, siguro po, ayan, so, ang violet na lang po siguro. Okay. Then, pailalim po natin siya. Ibahin po natin yung kulay na lang po ng ating text. Yung September 13, gawin po natin Thank you very much, Sir Lorenzo. Grabe, dami nating natutunan, Sir DJ. Oo, tama, Sir Lawrence. Thank you very much for sharing your skills to us. Grabe. I'm sure na magagamit yan ng mga teachers natin palagi. Yan, again, maraming salamat po sa pag-share ng inyong expertise pagdating sa photo editing. Yeah. And speaking of photo editing, Sir, grabe, ang dami nating nakikitang post ng mga viewers natin using our official hashtag. Nakakatawa talaga, Sir. Tama, napakagaling nila. Nakita natin gamit yung hashtag ngayon na talagang may mga teachers na even before this talk, meron na silang editing skills. Kaya tamang-tama para sa kanila ang topic natin about sa photo editing. Ito na, Sir, may pa-surprise tayo sa ating mga teachers. Alam nyo ba? Ito na. Kung nakikita nyo po sa inyong screen, ito po yung mga pictures na in-edit nyo at bukas sa inyong loob na i-comment sa page ng EdTech Unit. Tingnan nga natin yung mga photo sila. Tingnan mo, Sir. Relax na si Sir habang tinitignan tayong umiinom ng coffee natin. Para tayo nag-aabang ng jeep dyan. Masasakyan. Yung next kaya, Sir? Ayan. Actually, ang dami nating nakitang nakakatuwa mga edited photos ng ating mga kasamahang guro. Correct. So, sobrang tuwa natin. Nilagay agad ni Direk sa hulihan. Muli, titignan natin yung mga pictures na yun, no? Pero siguro, bigyan pa natin ng konting oras para makaramdam ng surprise, di ba, later. Tama. At kung gusto nyo ma-feature ang mga naggagandahang edited photos nyo, manood pa kayo ng VINSET natin hanggang mamaya kasi mas marami pa kayong matututuhan. Sigurado yan. And other than that, yung promise namin, ipapakita namin yung mga pictures na yan later. And mag-picture taking ulit tayo. This time, you'll be applying the skills that you learned a while ago. Now, for this part of our session, we will explore another software that can help us come up with instructional materials. That's right, Sir DJ, because digital illustration is one of technology's many advantages. It is only natural to explore its functions. And for that, we will be educated once more, this time, by a teacher at Sibug Elementary School in General Tinio District in SDO Nueva Ecija.
He graduated at Nueva Ecija University of Science and Technology with the degree of Bachelor of Science in Elementary Education and currently taking up his master's degree, major in Administration and Supervision. Alam mo ba, sir, ang next nating speaker ay Gawad Uhay Awardee during the SDO Nueva Ecija Gawad ng Tagapamanihala. Also, he got third place in Regional Graphic Designing Competition. He is a division trainer on the preparation, development, evaluation, and production of supplementary learning resources in grade 3 and grade 4. He is Nueva Ecija storybook illustrator, illustrations evaluator of strategic intervention materials, at marami pang iba. So our dear teachers, please meet our next speaker for this afternoon, Mr. Arvin K. Naganyo Vargas. Hi, sir. Hello Good po. afternoon po. Good afternoon po. Yes, good afternoon, sir. Grabe, ang gaganda ng mga naging awards, sir. Napakahusay niyo naman. Oo, ibig sabihin talaga mapapakita tayo ni sir ng kanyang mga skills this afternoon. Yes. Take it away, sir. Try po natin. Thank you po. So yan, magandang hapon po sa ating lahat. Alive pa po ba ang lahat? Yan, sana gising pa tayo, no? So, we have more than an hour left para sa ating next topic. So, ayan. So, allow me to share my screen na po para tayo makapag-start na sa ating next session. Ayan. Nakikita na po yung screen ko. Ayan. So, I hope okay na siya. Ayan. So, the topic that I will be discussing today for this afternoon po is digital illustrations using Krita for storybook and for instructional video development. So, before we proceed po dun sa topic proper, please go to menti.com and type in the code po 4248926. Yan. May konting tanong lang po tayo para syempre malaman naman natin yung kalagayan ng bawat isa. Ayan, balik ko lang po ng konti. Ayan. Punta po ako sa aking Mentimeter. So, ito po yung ating first question. Ayun. 6 yung great, isang fine. Ayun, may inaantok tayo. Medyo maraming inaantok. Ayan, galaw-galaw po para mawala yung antok. And smile din. Inom ng konting tubig. Damihan na pala natin. Huwag ng konti. Ayan. Medyo dumadami yung ating sleepy. Oh. Okay, stretch po tayo. Para hindi antokin. Ayan. So, para mabuwasan yung antok, siguro coffee habang nakikinig. Pwede naman po siguro tayo mag-multitasking ngayon. Ayan. Diyan naman po tayo sanay ng mga teacher. Multitasking. Medyo maraming inaantok talaga sila. So, yan, stretch lang po ngayon para mawala yung antok. Okay, pero syempre, mas marami sa ating mga participants ang feeling great pa rin. Okay? So, mahabol talaga siya yung sleepy. So, siguro dahil yung time natin, siesta time, ano? Okay, so doon po tayo sa ating next question. Sana hindi ka na umabot ng mas mataas pa sa grade. Ayan. Okay, next question po natin. So, are you using a graphics tablet in your illustrations? Yan, yes or no lang po. Para alam natin kung saan po tayo magpo-focus. Okay? Next question natin. Are you using graphics tablet in your illustrations po? Pag magawa po tayo ng mga illustrations, lalo na if we're going to develop localized materials for our children, for our learners. And gumagamit po ba tayo ng mga graphics tablet or simply pen and paper lang? So, yan. Lagay lang po natin, check lang po natin kung yes or no. Okay. So, refresh ko lang siya.
Okay, so I will assume na most of us, most of you po ay basic pen and pencil lang ang gamit sa paggamit ng paggawa ng mga illustrations para sa ating mga storybooks, paggawa natin ng mga modules or self-learning modules or intervention materials para sa ating mga learners. So for today po, tuturuan ko kayo kung paano natin ita-turn yung ating simple pen and paper into digital art using Krita. Okay po. So for today, we have here 4 objectives. First is to understand the basic illustrations and coloring elements. Next is to identify common illustration layouts na gagamitin natin kapag tayo ay gumagawa ng storybooks or books. Third, be familiar with Krita environment. And fourth, create graphics or illustrations using Krita. Okay po. So, mas masaya po, mas okay po sana kung sasabayan nyo ako sa pag-install and pag-download and pang-install ng ating software para makasabay din po kayo habang ginagamit natin yung ating application. Okay po. So, what are the things that you need? First, if wala kayong graphics tablet katulad po ng sa akin, so ako po kasi meron ako dito, ayan. Kung wala po kayong graphics tablet, you will need a good quality scanner. Okay po. Next is your finished sketches, ink in black, with any okay, kahit anong ink yan ng artist pen ang gamit nyo, okay lang. Basta erase na po lahat ng pencil and malinis yung pagkaka-erase niya. Okay? Naka-outline na po siya ng black. Siyempre, your computer and the software Krita. Okay, you can download Krita, yung software natin at krita.org. Okay? Type nyo lang po, krita.org. So, madali lang naman po siya. And, syempre, in-assume na rin po natin na hindi tayo makapag-drawing agad-agad and makapag-scan. Syempre, nag-prepare na rin tayo ng sample line art na din-drawing po natin few months ago. Okay? So, just type in this link po, capital EJWM. Okay po. Para ma-download natin yung ating illustration. Okay po, magbigay po ako ng siguro 10 seconds para ma-type yung ating link. Okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, sana okay na po. Kung hindi pa, paki-screenshot na lang po. Okay ba? So, next. Ayan. So, what are the differences ba between digital and traditional illustrations? Ayan, medyo basic concepts muna tayo, no? Okay, when we say digital illustration, so these are arts that are produced or created on a digital platform, as the term itself. It means that it uses graphics that are generated by computers and other artistic works based on electronics and software. While on the other hand, traditional illustrations or traditional arts is usually done manually by the use of paper, pencil, ink, paint, etc. Okay? So, ayan. So, ito pa yung difference nila. Digital art has the allowance to make mistakes. Ayan, katulad ng diniscuss ni Sir kanina. Pag digital yung ating ginagawa, magic letter Z, Control Z, undo. Lahat ng pagkakamali natin, mabubura ng malinis. Okay? Walang ka-effort. Mas mabilis. Unlike sa traditional illustrations or traditional art, sometimes it costs the artist much whenever mistakes are done. Lalo na kung gumagamit tayo ng paint, acrylics, oil. So, ayan. Pagka medyo saan tayo, gusto nating perfect talaga, magre-restart tayo ng panibago ulit mula simula. So, medyo costly, mas mahal. Okay? Ano pa? Okay, digital art. Okay, this makes, okay, sa digital art, less mess. Okay, hindi masyadong messy yung ating mga works. Mas malinis. Dahil nga, hindi na wala sa physical form yung ating ginagawang art. Unlike
Sa traditional, working with paints makes the workplace messy and smelly. Okay? So, yun yung difference nila. Pero syempre, nasa atin pa rin yun. Alin yung mas prefer natin, di ba? Okay. Next is RGB versus CMYK. So, ito na-discuss na ni Sir kanina. Re-review lang bali natin. So, when we say RGB, RGB stands for red, green, and blue. Okay. CMYK, cyan, magenta, yellow, and key or black. Okay po. So RGB, the color space for digital images, which means lahat ng artworks natin kapag ipe-present sa screen or monitors or the display, sa any kind of screen, we will use RGB mode or color mode. Pag CMYK, ayan, kapag siya ay physically printed, not viewed on screen. If you need to recreate your design with ink or paint, the CMYK color mode will give you more accurate results. Okay po? Ayan. So, artistic elements. So, bago tayo mag-proceed sa artistic elements, sana dina-download nyo na yung ating Krita. Okay? So, para pagkatapos nating ng discussion na to, makakasabay kayo color and mag-illustrate sa Krita. Okay po? So, artistic elements first is line. Ito yung pinaka-basic na artistic element. Okay? So, there are many different types of line. Siyempre, bata pa lang, tinuturo na yan. Yung mga horizontal line, etc. Characterized by their lengths, being greater than their width. Lines can be static or dynamic depending on how the artist choose to use them. They help determine the motion, direction, and energy in a work of art. Let's say, for example, this one. Gamit lang po ako ng pen. And I will draw po dito sa ating screen. Okay, pasensyahan nyo na po, yung aking kamay ay medyo nanginginig pa kasi hindi pa ako masyado nakaka-recover sa trangkaso. And simple illustration lang. Okay. Siyempre, hindi mabubutong illustration na to kung walang line, di ba? And also, ayan. Medyo nanginginig pa kamay ko, pasensya na po. Ayan. Yung lines din natin can suggest, sabi nga kanina, motion, direction, and energy in your work. Paano po? Let's say, for example, yan. Kapag tinanong ko kayo siguro, anong ginagawa ng nakadrawing dyan, ng ating subject? Pwede niyong sabihin siguro na nakataas lang yung kamay, nag-raise lang ng hand, pwedeng nag-wave. Pero paano ko siya, para maging specific, kapag nilagyan ko siya ng just simple lines like this, yun, isipin nyo halos parang comma lang yun, quit lang yung nilagay natin doon, pero malaki yung naging impact niya sa ating illustration. So yung illustration natin, nagmukhang gumagalaw, though static siya. Nagmukha siya na hindi na nakataas lang yung kamay, mas nagmukha siyang nag-wave. Okay? Kapag ka naman ginawa natin yung line natin ay ayan. Ay. Ayan. So, see? Yung simple lines, ang laki ng nagagawa niya para mabago yung mood, yung movement, yung energy doon sa ating mga illustrations. Okay? So, first artistic element natin ay line. Okay? So, nasa atin na kung paano natin siya gagamitin. Okay? Next. So, line followed by shapes. Okay? A shape is defined as an enclosed area in 2 dimensions. By definition, shapes are always flat,
but the combination of shapes, colors, and other means can make shapes appear three-dimensional as forms. Shape can be created in many ways, the simplest by enclosing an area in an outline. Okay, let's say for example, so dito kadalasan, uh, so simple shapes. Let's say for example, meron tayo ditong square and another square here. Okay, simple shapes lang siya. Pero sabi kanina, a combination of shapes and other, for example, lines and colors can make our illustration look three-dimensional. Okay, we have here two lines, two shapes, and we're just going to connect it with the line. Okay? So, lagay natin to dito. Ayan. Kanina, yung simple na shape, ayan, nagmukha ngayon siyang 3D. Okay. Isa pang sample para mas malinaw. Okay. Simple shape. 2D or flat. Maglagay pa ako dito ng isang maliit. Okay. And then, connect ko lang ito dito. Ito dito. Okay. So, it gives us the illusion of having an object with depth. Okay? So, ayan. Okay po. So, kanina, simple shapes lang siya. Then, we combine those shapes and we form a three-dimensional object, a cube or a box. Okay po. So, ayan. Next. Space. So, space is actually what draws our attention to objects on a page. Okay? So, the lack of space on a page may contribute to a claustrophobic or uneasy feeling, or perhaps confusion or chaos. The generous use of space in a picture suggests quiet serenity or and emptiness, loneliness, or isolation. Space can also create the illusion of distance. So let's say for example sa book, drawing tayo dito ng book. Ayan. Pasensya na talaga, medyo nginig pa ang aking kamay. Ayan. So kapag meron tayo ditong text, halimbawa, once upon a time, a time, ayan, blah, blah, blah. Then, meron lang tayong maliit na illustration dito, for example. Okay? So, dahil isa lang yung space natin, nasa gitna yung illustration natin, and malaki yung space sa gilid, kung papansinin nyo, ito malaki yung space, parang ang calm lang niya tingnan. Unlike kapag pinuno natin to ng same illustrations, for example, marami. Ayan. Damihan natin. For example, ayan. Mabilisan na lang tayo po, ano? Isa yung ating time ay ating hinahabol. Ayan. So, nag-iiba yung dating ng illustration sa book. Okay? What I mean is, the more space, may sinasuggest siya na feeling. Mas maraming open space, may feeling na sinasuggest. Mas maraming illustrations, mas may feeling din siyang sinasuggest, like being busy or the other way around. Okay? So, ayun po yung next nating artistic element, yung third, yung space. Sabi rin, it suggests distance. Let's say, for example, drawing ako dito ng isang illustration and line. Siyempre, mas malapit sa kanya, suggest closer distance. And mas malayo, and yung size, suggest further distance. Okay po? So, that is space. Third, ito, one of the most important, yung color.
Color can be observed for its hue, lightness, and saturations. So yan na yung darker red, lighter red, yung saturation, yung pagiging matingkad ba ng kulay or not. Okay, so red and yellow are warm and hot colors and often suggest warmth, cheerfulness, or excitement. However, red can also signify danger and yellow, cowardice, or fear. Blue and green are cool and cold colors and often suggest calm, serenity, or renewal. However, blue can also signify depression, and green, envy, or illness. Okay po. So gaano ba ito ka-importante? For example, gagawa tayo ng isang storybook. And sa storybook natin, ang line niya doon nakalagay in a warm summer afternoon. Ayan, summer afternoon. So we will be using colors that suggest summer, that suggest hot weathers. Okay? Tama, hot temperature. So gagamit tayo ng blue, ng green. So hindi, di ba? So gagamit tayo ng color that na nagsusupport doon sa text na kanyang pinoportray. Okay po. So dahil sabi, summer, syempre gamit tayo ng red or yellow or orange para masuggest natin yung hot, yung summer weather. Summer. Okay po. Next. Okay. Letter E is texture. So ano yung texture? At the most basic level, so hindi ko na siya babasahin. Pag sinabi nating texture as the word itself, ito yung kung magaspang o madulas, wavy or smooth siya, or straight siya. Okay? So magbigay tayo ng example. Basic lang. Okay po, drawing tayo dito ng for example, ito ay alam ko na nasagot ng iba dito eh. Ayan, basic lang po tayo, no? Mabilisan lang para tayo ay makatapos. Okay, ano po ito? Baka sagot nyo, manok na pula, kasi kulay pula, okay? So, bahala po kayo kung anong tingin niya. Basta siyang klase ng ibon, okay? So, texture. So, dito sa isa, hindi ako maglalagay ng lines. Pero dito sa kabila, maglagay tayo ng, ayan. Ayan. So, by adding texture, we create sensation or the sense of touch sa ating mga viewers, sa ating mga readers, lalo na sa mga bata. Okay. Kung hindi niyo papansinin, huwag niyo munang pansinin to, dito muna kayo. Kung makikita niyo, siguro sasabihin niyo, smooth, pag ginawakan siya ng bata, pag ginawakan siya, smooth, wala kang mararamdaman, madulas. Unlike dito sa kabila, magkakaroon kayo ng imagination na kapag hinawakan ko tong ibon na ito, you will feel the roughness of its fur, siguro. Ayan. Okay? So, that is texture. Okay? So, implied texture po ang gamit kapag lines and colors are other ways lang or sa flat surface lang natin siya ginagawa. Unlike po kasi doon sa actual texture na tinatawag natin, ito po ay ginagamit sa mga 3D works like sculpture, pottery, textile or metalworks, etc. Okay po? So, implied texture ang ginagamit natin or ginagawa natin kapag gumagawa lang tayo ng visual effect na ang isang object or yung ating illustration ay smooth or magaspang. Okay po. Next. Last is composition. Ito po ay very important sa paggawa, lalo na sa mga storybooks. Ganon din naman sa mga video lessons natin. Okay? So, composition. The composition of an illustration refers to the arrangement of the visual elements in the picture. Okay? Yung content ng inyong idinodrawing, related pa ba siya or hindi na? That is very important. The artist decides on proportion, balance, harmony, and disharmony within the various elements to produce the desired
visual impact. Composition is important to the narrative quality of the picture as well as to its emotional impact. Okay, let's say for example, ang gusto mong ipahiwatig doon sa kwento mo ay happy. So, yung illustrations mo should also be, yung composition o yung mga ilalagay mong illustration ay dapat connected doon. Okay? So, if proportion or balance or kung anong meron sa kabila, meron din sa kabila, nasa discretion na ng illustrator kung paano niya yon gagamitin. Okay? So, dapat lang na yung content o lahat ng nakalagay, naka-illustrate dyan sa inyong illustration ay may kinalaman o makakatulong para mas malinawan yung ating mga readers, yung ating mga viewers doon sa gusto nating ipahiwatig. Okay? Or doon sa message ng ating illustrations. Okay po? So, ayun. So, tapos na tayo sa mga basic concepts, artistic elements. Doon na tayo sa layouts ng illustrations. Okay? So, ito ay konti lang naman po. I think we have only 4 or 5 layouts. Okay? So, first, box. So, hindi ko na ito babasahin ng isa-isa. Doon na tayo sa pinaka-basic concept niya. Pag sinabi nating box, tandaan po ninyo, yung inyong illustration ay enclosed by a border. For example, may box na border. Or, kapag siya ay hindi lumalagpas doon sa ating page. Let's say, for example, this illustration. Okay? The illustration might be cropped from a loose edge original or painted to a ruled edge. Okay, pansinin niyo po ito, tuwid yung mga gilid niya. Ayan. Okay po. So, naka-box, naka-confine sa isang box. So, trimmed. Okay po. As the name suggests, box. Tandaan po ninyo yan. So, nasa inyo na po yan kung yung illustration bang gagawin ninyo ay naka-boxed or hindi. Okay, this illustration is from Levi Pinfolds, Greenaway Award-winning Black Dog. Okay, kung pansinin niyo po yung kanyang pagiging artistic, ginawa niya rin sa layout, no? Para magmukhang lalabas yung subject niya, inilabas niya yung paw ng dog, ng black dog, doon sa border or sa box ng kanyang illustration. Okay? And balance yung composition. Pansinin nyo, wala masyadong illustration dito, walang subject na umaagaw sa attention doon sa ating main subject. Okay? Next. Vignette. Ayan, sinerch po ito, vignette. So, vignette are illustrations with faded or loosely defined edges. Kabaligtaran ni box, si vignette, ayan, vignette, ay loosely define yung edges. Okay? So, hindi siya naka-box. So, open siya. Malaya siyang nag-fade to white. Okay? So, the loose edges incorporate the white of the surrounding page to give the image space, lightness, and draw the viewer into the scene. Okay? So, ito, wala kayong masyadong papansinin sa likod o sa background. Magpo-focus lang kayo doon sa ating subject or doon sa nangyayari sa illustration. Okay, this illustration is from Quentin Blake, who is a master of vignettes. The background is minimal but loosely bordered, encourages the reader to mentally fill in the rest. Okay, kahit walang illustration sa likod, mayroong nabubuong image at the back of the mind of the reader or the viewer kung nasaang location ba siya. Okay? Next, spot. Okay, ito yung pinakasimple. A spot. A spot illustration is an object that stands on its own. Without a background scene, we use this type of illustration to highlight featured areas on home pages and add personality throughout the site. Sometimes, an animal or creature can be a spot illustration if it's a simple object. Okay, sinabi po nating spot,
nag-illustrate tayo ng subject itself lang. Walang background, walang added na iba pang composition sa ating illustration. Okay po? So, box, vignette, spot. And last but not the least, definitely, kasi ito ay ginagamit po kadalasan sa mga kindergarten books, sa mga big books. Okay? The bleed or full bleed. Okay, bleed refers to a part of an illustration that runs off the pages, edges. Okay, full bleed means an image that entirely fills the page and is cropped by the trim. Okay po, in simple words, yung atin pong illustration ay pinupuno yung buong page. Walang white o walang walang space para sa blank. Okay? So katulad ng sample natin dito, ayan, nakasagad siya sa trim or sa edges ng ating page, ng ating paper. Okay po. So kailan daw siya ginagamit? So nowadays, many picture books are full bleed throughout. However, it's particularly effective when suddenly brought into play for the most dramatic and panoramic images. Okay po. So this is an example of Axel Scheffler double page showing a full bleed illustration and 2 vignettes. Okay po. So yan po yung ating example. Okay. So sana po makatulong yung ating mga una-unang diniscuss and lalo na itong layout sa paggawa ninyo ng inyong mga localized storybooks para sa ating mga learners. Okay po. So, punta na tayo kay Krita. So, sana po nakapag-download na kayo ng Krita. By the way, basic downloading lang naman yan. Kung magre-request po siguro kayo kung paano siya i-download, sige, subukan natin ng mabilis lang. Okay? So, what is Krita? So, Krita is a professional free and open source painting program. It is made by artists that wants to see affordable art tools for everyone. Okay po. Escape ko muna tayo dito. And punta lang tayo sa krita.org. Tulad ng pinapa-download ko po sa inyo kanina. Ayan. So ito po siguro yung nakita nyo kanina, no? Then click nyo lang po ito, Get Krita Now. And automatically, redirect nyo kayo. Then, if you are using Windows, ito, click nyo lang po ito, 64-bit system requirements, makikita nyo po dito. 4 gig or higher RAM. So, hindi naman siya masyadong mabigat. Okay, if you are using Linux or other operating system, click nyo lang po ito. Ayan, macOS or Linux, makiklik nyo na po yan. Then, so ako, ang gamit ko lang po ay Windows. So, click ko lang po ito. Then, automatic na download. Ayan. So, it is 134.66 gig lang po. MB, sorry. 134.66 MB. So, hindi siya ganun kalaki. So, magaan lang po siya sa PC. So, download lang po natin. Kung makikita nyo, kung medyo mabilis yung net natin, saglit lang siya i-download. So, I hope din po na download nyo na yung ating illustration. Which is this one. So, I hope na-download nyo na po yan kasi gagamitin natin yan ngayon. Okay? So, balik tayo dito sa ating presentation habang tina-download si Krita. Okay. So, sinabi ko na po, si Krita ay free. Hindi nyo po kailangan mag-register. Wala kayong babayaran. Free po siya. Pwede siyang i-share kahit kanino. Okay? Walang account or pagdating ng panahon siguro, hindi natin masasabi, pero sa ngayon, siya po ay free na free na free. Okay? So, free for everyone. Okay. So, dito tayo sa kanyang interface. So, pinaka-basic lang. We have 5 here. The traditional file or action menu, the toolbar, sidebars, the status bar. Oh, okay. Kita nyo, tapos na ako agad mag-download kasi maliit lang naman siya. Okay? So, status bar and the floating panel or Docker.
Start tayo sa traditional file or action menu. Ito yung ating menu bar, yung pinakataas. Makikita niyo yung file, menu, ang view image layer. So, okay. So, next is yung toolbar. Sa ilalim lang niya. Ito rin siya, yung nasa gilid na to. Yung sidebars natin. Ito rin yung ating toolbar. So, this is where you can choose your brushes. Set parameters, such as opacity and size and other settings. Okay. So, sa toolbar, as the name suggests, dito natin makikita yung ating mga tools. Okay po. Next, sidebars and the movable panels or dockers. So ito po siya, yung nasa gilid. And nasa left and nasa right natin. Okay? So mamaya natin isa-isahin yung mga yan. So hindi na natin pala isa-isahin. Pupunta tayo sa mga pinaka-importante na madalas natin gagamitin. Okay? Next, yung nasa ilalim, status bar. So ayan po siya. So status bar, this space shows the preferred mode for showing selection or yung ating marching ant. The brush preset, color space, kung kayo ay naka CMYK, RGB, the image size, provides convenient zoom control. Okay? So ito yung image size, yung ating zoom control, ito sa part na to. Okay po? So floating panel, so ito lang yung mga ating docks or panels na nagpa-float. Whenever na may kinlik tayo, yung bigla na lang magpa-pop up, yan po sila. Okay? So, ayan. Next. So, these are my references po. Ayan. So, dahil dyan, tapos na po ang ating discussion. Pero hindi pa ang ating session. Okay? So, doon na tayo kay Krita itself. Okay? Minimize ko na po ito. Punta na tayo kay Krita. So, kanina nag-download kayo. Puntahan ko lang yung aking dinownload. Close. So, ito siya. So, paano ba siya i-install? So, madali lang po. Ayan. Dami ko nang download ng Krita. Actually, naka-install na po siya. Pero for the sake of everyone, para makasabay kayo, gawin na natin. Okay? So, right-click, run as administrator. Then, you will prompt to this. Just click yes. Yan. Wait lang po tayo habang naglo-loading. Actually, mabilis na lang po ito. Siyempre, it depends din sa speed ng ating PC. Okay po. So, ask niya kayo, which language do you prefer to use? Siyempre, kunyari magaling tayo sa English. Ayan. English. Okay. Next. Then, ayan. Katulad sabi ko na, siya ay free. Under siya ng GNU or public licenses. Okay? So, accept lang natin yan. Kunyari, basahin natin. Pero syempre, mas mainam na binasa natin talaga para alam natin yung rights. Okay, next. Then, next ulit. Kasi ito ay directory lamang po. Next. Next ulit. And I agree. Then, next ulit. And install. Create a desktop icon. Install. Then, hayaan nyo na po siya. Maghihintay na lang po kayo. Though minsan mahirap maghintay. Ayan. So, hintay na lang siyang nating matapos hanggang sa ma-install. And we are ready to go in 3, 2, 1. Next. And finish. Tapos, naka-install na. Meron na tayong Krita. Ayan. So, sana hindi masyadong dinig yung ulan. Medyo malakas yung ulan dito sa amin ngayon. Ayan. So, nasa na si Krita? Ito. Lagay ko lang dito. Okay. So, Krita. Click lang natin. Dinouble click ko. Ayan. So, hintay nating mag-open. So, sa una lang siya matagal kasi syempre, bago siya sa ating system. Ayan. So, upon opening, ito po yung bubulaga. Ayan, bulaga. Ayan. Ito yung kanyang interface. Okay, user interface. Menu bar, yung toolbars natin, yung ating side dockers. Ayan. Okay. Start tayo ng new. So, ito siya. Start new or open a file. If you are using graphics tablet, pwede kayong mag-direct illustration dito
Just like any other softwares, painting softwares, okay? But if you are not, gamit tayo ng traditional and then transfer natin dito. Okay? Doon muna tayo sa direct painting dito. Okay, meron na akong sample dito. Eto. Ayan. Actually, painting ko na siya dito. Siyempre, may reference pa rin kasi once pa lang ako napunta ng Bigan. Okay. So, ayan. Okay? So, tanggalin natin to. Mag-start tayo ng blanco. Okay. Pwede kayo mag-start by clicking File dito sa menu. Then, click New. Pwede rin naman, Control N. Pwede rin naman, eto lang po siya agad. Okay? New File. Click natin siya. New File. Okay. Then, si Krita, pwede kayong gumawa dito ng animation, etc. Pero doon lang muna tayo sa basic illustration na nagagamitin natin sa ating mga storybooks. Okay. Dimensions and content. Okay? So dimensions muna tayo. If you will be using the illustration po sa mga digital sa video lessons, I suggest that the height at the width will be 1920 and the height is 1080 with a resolution po of 72. If mas mataas, okay lang. Pero dito na tayo para smooth yung paggawa and pixel po. Okay? Pixel. But if you will be using it for your storybooks, for example, the size of the storybooks ay A4. So meron naman po tayo dito mga preset. Okay? A4 and 300 yung ating resolution. Okay? So, para maging maganda po yung output natin sa illustrations. Okay po? And model. Ayan, RGB alpha. Okay? Since digital po ang ating gagawin, so digital RGB lang muna tayo. Okay? Dahil sa screen natin gagamitin. Okay. Then, punta tayo sa content. Ano bang meron sa content? Click natin si content. Ayan. So, the name. Name ng ating file. So, sample lagay natin. Sample. Layers, number of layers that we will be using. Sa initial, 2 okay lang. Color background, ayan. So, pag click nyo siya, ang default niya is white. Okay? White. Pero kung mas prefer nyo na other color, pwede naman. So, kunyari, mas prefer natin to medyo light, medyo gray. Hit okay. Then, create. Click create. Okay po. So, click natin yung create. Ayan. So, mapapansin nyo, medyo gray. And here, ito yung ating layers. Background natin. Sinet natin siya kanina. Kung tatandaan nyo, gray, di ba? So, ayan siya. So, ito yung ating mga dapat tandaan na laging gagamitin natin dito. So, itong kanyang mga tools is nahati po, no? Itong 4 sa taas is for vector. Vector tools natin yan. Ito, kadalasan natin gagamitin dito. Freehand brush. Okay. Move tool. Ayan. Yung ating transform o yung pagre-resize. Yung ating paint bucket or yung fill. Yung ating color selector. Isa-isahin natin yan mamaya. And then yung ating super continuous selection tool or yung magic wand. Okay, sana malinaw pa po yung boses natin, ano? Medyo lumalakas po yung ulan eh. Okay? So, sarap magkape na yan, ha? Ayan, kape na naman. Kaya na umaga kape, no? Okay, so, start na tayo. Since I am using my graphics tablet, I can create easily my illustrations. Okay? So, meron tayo ditong layer. Ito sa gilid. Nakita nyo to? Paint layer 1. So, dito meron tayong plus button. Pag kinlik nyo yan, automatically mag-add ng another layer. Okay? So, meron tayong layer 1, layer 2. Yung layer 1, rename natin.
Okay, double click mo lang siya, rename natin outline. O, lagay natin ng sketch muna. Then, yung layer 2, rename natin, gawin natin ink. Then, gawa tayo ng panibagong layer and i-rename natin siya as color. Okay, so we have 3 layers basically. The ink, the sketch, and the color. Start tayo kay sketch. Siyempre, una tayo mag-sketch. Okay, eto na yung mag-start na gumamit ng graphics pen. Okay. So, paano tayo mag-i-start? Okay, sa baba ng layer, mapapansin nyo po yung ating brushes. Napakadami pong brush na inyong pagpipilian. Pwede kayong mag-experiment dito. Okay? So, overview lang po tayo. Okay, yung una, yung eraser, mababasa nyo naman po yan. So, punta tayo dito sa ating, dahil sketch, pencil muna tayo, syempre. Okay, pencil. Ayan, pencil. Sa taas, select na ako ng aking brush na gamitin. Pencil tayo muna. Sa taas, yung size, opacity, and yung, eto yung kulay. Okay? So, choose tayo ng color. For example, the sketch, gusto ko siya red siguro. Ayan, yan yung kulay. Then, start tayo mag-sketch. Okay? So, let's say, for example, sketch tayo. Mabilisan lang, ano? Kasi, limited yung ating time. Oops. Siguro kitang-kita na yung kulot kong buhok yan sa screen. Okay. So, ayan, hindi pa ako masyado makapag-okay ng drawing ngayon. Medyo nanginginig pa po talaga yung aking kamay. So, by the way, ito ay sketch lang naman po muna. Medyo nginig pa po talaga. Dahil sa mga gamot na ating iniinom, syempre, effect po talaga siya sa katawan. Ayan. So, for example, nakapag-sketching tayo. Then, after nating sketch, susunod, lalagyan natin ng ink. Okay? So, dito, sa ating sketch, yung mga layers natin, may options tayo dito pagpipilian. Like the opacity. Okay? So, opacity pwede nating ibaba. Ayan, kung papansin nyo, lumalabo yung ating sketch, di ba? So, pwede nyo itaas. Okay. So, dito sa gilid, kita ba? Zoom ko nga. Okay. So, hindi siya gumagana. Okay. So, sa gilid, makikita nyo itong lock button, o yung parang padlock. So, ilock natin para hindi natin siya magalaw. Then, punta tayo kay ink. Okay? So, kay ink, pipili ako ng another brush. Siguro ito kulay yellow na to. Then, lalaki ko ng konti. Laki ko pa ng konti. And, pili tayo ng color. Outline tayo, no? So, ink natin. Zoom ko lang siya ng konti. So, pag-zoom, scroll lang ng mouse. Okay na. Then, pag move, space. Space. Okay? Hold nyo lang space para maging pan. Then, ulitin ko. Zoom, scroll up and scroll down. Zoom in, scroll up. Zoom out, scroll down. Okay? So, ink tayo. Ayan. So, ayan, pagpasensyahan nyo na. Pag ako po ay nag-sketch talaga, hindi siya nasusunod. Hindi ako makapag-guhit ng maayos. Okay? So, ayan. Huwag po kayong mag-alala, gagamitin natin mamaya yung illustration na pina-download ko sa
inyo. Actually, hindi ko to tatapusin kasi yun ang gagamitin natin. This is just for you to see na pwede po tayong mag-direct dito, mag-illustrate. Okay? Siyempre, kapag meron kayong graphics tablet, mas madali ang buhay. Kung wala, medyo mahihirapan po kayong i-manipulate siya gamit yung ating mouse. Kaya, ang gagawin natin is gagamit tayo ng paper and pencil. And ink pala, paper and pen. Tapos i-scan natin, na-transfer natin sa PC. Okay? So, for example, ayan, okay na. Pasensya nyo na muna yung drawing natin, ha? Okay. Gagawin ko, mag-get rid na ako sa aking sketch. Hindi ko na kailangan si sketch. Okay, pansinin nyo to, sa gilid, merong visibility button, yung parang mata. Click nyo lang siya, mawawala na yung ating layer na sketch. Then, proceed tayo sa color. Okay? Okay. Yung step na gagawin natin dito, siya lang ding i-apply natin doon kapag ang gamit natin ay paper and pen and paper. Okay? So, paano po? Okay? So, tanggalin ko yung kulay ng background. So, kung papansin niyo ito ay butas. Okay? So, ang nakita nyo lang yung alpha. Alpha key dyan sa likod. Okay? So, yung ink layer, ilalak ko na siya para hindi ko siya magalaw. Lock. And then, punta ako sa layer ni color. Okay. Paano natin siya kukulayan? So, pili kayo ng brush. So, para makapamili kayo ng brush na gusto nyo, dito tayo sa toolbar sa taas. Okay? So, makikita nyo yung choose brush preset. Ito. Tabi ng icon na brush, merong 4 na square dyan. Click nyo lang. Ayan. So, meron kayong maraming choices ng brush dito. Okay. So, paano natin siya gagamitin? Paano tayo pipili? Okay, click natin to. Dito, sa brush. Ito, okay. Click nyo dito para lumabas yung presets natin. Ayan. Dito sa mga brush na to, pwede kayong mamili. Ayan. So, ulit natin yung ating diameter muna. Pili tayo ng ibang kulay siguro. Sa green tayo. Ayan. Then, balik tayo dito. Para makita nyo, ano yung itsura ng brush na yun. Okay? Airbrush. So, pag kinulay natin yung airbrush, yan yung itsura niya. Kapag ito, anong itsura niya? Ayan. Kapag ito ba, ano bang itsura niya? Ayan. So, dito, sa Krita, kahit na digital art yung gagawin natin, meron pa rin siyang feel ng traditional kung saan gumagamit tayo ng mga brushes lang. Okay? So, by simply choosing the right brush o yung brush na desire nyo, ayan. So, napapansin nyo yung pagkakaiba ng bawat brush. Okay? So, puno na. Burahin natin. So, click lang natin yan. So, ayan. Okay? So, nasa inyo. Pili kayo ng brush na gusto nyo. Watercolor effect, ayan. Bibigay niya rin sa inyo. Nasa inyo lang. Creativity. Kain lang kayo ng chocolate na maliit na gano'n. Ang sabi niya, imagination won't limit. Ayan. Nasa imagination natin yan. And that is unlimited. Okay? So, pili lang kayo ng brush na gusto nyo. So, for me, gamitin ko lang yung pinaka-basic. Airbrush. Ayan. Then, close na natin siya. Escape. Then, pili ako ng kulay. Punta tayo dito. By the way, kung hindi kayo sanay dito, click nyo lang to. Bibigyan niya kayo ng choices, no? Ayan, pili kayo ng color palette na gusto nyo. Pili lang kayo dyan, okay? Kung hindi kayo sanay sa ganyan. So ako po kasi medyo sanay na ako dito. Ayan. So for example, okay na ako dyan. Okay. So pwede na ako magkulay ba?
pwede na ako mag-start. Ayan. Ano pansin nyo, nakukulayan na, no? Gamit ko po pala mouse. So, medyo mahirapan tayo. Okay. So, brush. Ayan. Ang gagawin nyo lang dyan, pupunin nyo siya. Sir, lagpas-lagpas naman yung gawa nyo. Paano bang hindi lalagpas? Okay. Undo muna natin. Ganito. Punta kayo sa tool, sa gilid. Tingnan nyo po yung magic wand na to. Click nyo yan. Yung super magic wand natin. Then, click nyo yung link, yung layer nyo na ink. Then, select yung part na gusto nyong kulayan. Make sure na your illustration is enclosed. Okay? Ayan. So, ayan. Then, mabilisan tayo. Hindi tayo gamit ng brush, but gamit tayo ng paint bucket or fill tool. Click ko to, fill tool. Then, punta ako kay color. By the way, hindi nyo naman siya makiklik dyan dahil nakalock, di ba? Punta tayo kay color. Click. Tada! Nakulayan na siya agad. Okay? So, ngayon, para makasunod ang lahat, i-close ko na po ito. Punta tayo doon sa ating i-download na illustration. Okay? So, hindi ko siya save ba? Okay? Punta tayo doon sa illustration natin. So, ang gagawin lang natin para mabilis, drag and drop. Click ko siya, drop ko siya. And tada, automatic nasa artboard na natin siya. Okay, so I hope sumusunod po kayo para magamay niyo yung paggamit ng ating krita. Okay, so, initially, ang layer natin ay nakaset as background. Okay? So, ang gagawin lang natin para mabilis is kulayan natin ng mabilis. Okay? So, pwede rin tayo magtanggal ng background dito parang ginagawa ni Sir Lawrence kanina. So, paano? Magic wand. And select all the whites kasi tatanggalin muna natin yan. Ayan, select natin siya. Habang sineselect, I'm holding shift po para marami tayong maselect. Ayan. Meron na lang tayong 9 minutes. Sige, try natin na matapos siya hanggang 9 minutes. Make sure lang po na hindi nyo kiklik yung yung black. Yung mga white lang, click nyo. Then hit magic delete. Yung delete button sa inyong keyboard. Ayan, may nakaligtas. Delete lang natin yan. Delete lang natin yan. Select ko to, delete. Select ko to, delete. Select ko to, delete. Yan. So, para lang tayo naglalaro. So, make sure lang na enclose po yung inyong mga illustration, para hindi siya tumapon. Ayan. Okay. I think we're done. Na-delete ba lahat? Ayan. Okay. So, ito pa pala. Ayan. Na-delete na. So, ganito na sana yung itsura ng inyong mga illustration dyan. Gagawin naman natin ngayon, punta tayo sa add tayo ng another layer. Okay? Anong layer to? Ito yung kulay natin, color. So, lalagay ko siya sa ilalim. Drag ko siya sa ilalim. Okay. So, katulad ng step natin kanina, magic wand natin, yung mga part na kukulayan natin. So, skin tone muna tayo. O, dun tayo sa kulay ng balat. Ayan. Sinelect ko na lahat ng balat. Tingin ko naman ay selected na. Then, fill tool. Click natin siya. Select the color that you want. Teka, ayan. Okay na siguro yan. Then, click. Oops, teka. Make sure na doon tayo nakaselect sa ating another layer. Lock na natin yan. No? Okay. So, automatically, nakulayan na siya buo. Walang kahirap-hirap. Then, mag-add tayo ngayon ng shadings. Okay? So, gamit ko lang itong brush na to. Then, brush tool. Ayan, freehand brush. Or simply click B. Ayan. Then, pili tayo ng darker shade ng kulay.
Ayan, sa tingin ko okay na yan. Then, zoom ko lang ng konti. Lilit ko ng konti yung aking brush. And, mouse na pong gagamitin ko. Hindi ko na gagamitin yung aking graphics tablet para fair sa inyo. Ayan. So, ipahid lang natin dyan. Ayan, sa part na gusto nyong kulayan. Okay, imagine lang po tayo kung nasan yung ating source of light. For example, source of light natin nandito. No? Ayan. So, hindi ko type yung kulay ko. Ayan, try natin to. Ayan, to okay to. So, ganun ko lang po siya kinulayan. So, ganun lang din po kadali para sa inyo ito ngayon. So, litan ko lang para fit doon sa part na gusto ko lang kulayan. Ayan. Dito. Kulayan nyo na rin po yung inyong illustration dyan. Para sabay-sabay tayo makatapos. Okay, langin natin ng konti. There are many apps po na pwede kayong gamitin, but I am suggesting Krita kasi ito po ay free. At wala kayong magiging problema. Bukod pa doon, hindi ganoon kalaki pag dinownload nyo. Okay? So, natin konti. So, hindi natin ito masyadong ma-precise ngayon. Siyempre, may time tayong hinahabol and parang may mga deadline tayo, ganyan. So, ayan. So, I think we're good na dyan. Then, punta tayo ulit sa ating magic wand. Punta ako kay background. Then, select ko yung mga part na gusto ko ulit kulayan. So, for example, yung buhok. So, gawin natin medyo may edad. Shift. Tsaka yung kanyang kilay. Then, punta ako ulit kay paint layer. Select ako ng kulay na gusto ko. For example, I want it to be gray. Then, fill. And click ko lang siya. Automatic. Ayan. Nakulayan. No. Okay. So, gusto ko ulit maglaad ng shade. Ganun ulit. Punta ulit ako kay brush. Pili ng mas darker shade. And size. Kung sa tingin nyo, hindi siya magko-complement. Ayan. Ayan. So, I prefer po kasi na manual po talaga yung paglalagay ng shading para mas nasanay po siguro ko doon. Kaya ganun. Okay, then balik na naman tayo sa process na yun. Punta ako kay background. Then select ko ulit yung aking gustong kulayan. Ayan. Yung hat niya. Then punta ako kay fill tool. Select ako ng kulay. Ayan. For example, green tayo. Moss green. Kunyari, ayan. Then, paint tool. Ayan. Kulay ko lang. Then, good to go. Tapos, pwede naman sa brush tayo ulit. Then, add tayo ng shade. Dahil, ayan. Yun, nandito sa ilalim, syempre, mas dark yan. Lakayan natin ng konti para mas mabilis. Pwede naman pala si sir. Okay. So, add ako ng, ayan, lagay tayo ng highlight kunyari. Ayan. Para mas nabuhay yung ating illustration. So, pansinin nyo, sumobra, no? Pwede nyo gawin dyan. Pagka ganyan, ando muna tayo. Kung sa tingin nyo, lalagpas. So, magic wand. Select nyo lang yung part na gusto nyo kulayan. Then, balik kayo kay brush. Then, ayan. So, para dun lang sa loob na yun, magkulay. Then, balik na naman tayo kay wand. Select natin yung part na gusto natin kulayan. Select the color that you want. And then, fill tool. Balik kay layer ng kulay nyo. And then, tada. Okay? So, bibilisan ko na po. Kukulayan ko na ng mabilis itong ibang part. So, deselect muna tayo. Magic wand. Deselect, Control Shift A. So, pwede naman,
Kaya lang, hindi ko suggest na gawin nyo to, pero kung nagmamadali kayo, pwedeng ganito gawin nyo. Unlock natin yung ating image. Punta ako kay background. So, ako kasi 100% sure ako na naka-enclose tong illustration ko. So, ibig sabihin, walang mga butas dito sa mga pagitan na yan. So, naka-enclose siya. Okay? So, pwede kong gawin, direct fill na lang ako. Fill tool. Selected yung layer na yan. Then, pili ako ng kulay na gusto ko. See? So, click na lang ako dyan. And automatically, mafe-fill niya o makukulayan ng kulay na gusto ko yung aking illustration. So, ang bilis, di ba? Easy peasy. Sobrang bilis. Kaya lang, syempre, meron tayong ayoko ng kulay na yan. Ayan. Tapos, fill lang, ano? So, basta tandaan nyo lang, pag nag-illustrate kayo, make sure na naka-enclose or nakasarado or walang mga open sa mga outline na yan, walang mga butas-butas para hindi mag-leak yung kulay. Okay? So, walang kulay yung mata. Okay. Yung ating fishing rod. So, yan. Hingi po siguro ako ng extension kahit 5 minutes para makatapos tayo. Ayan. Ayan. Tsaka makapag-shoutout pa ka mamaya. So, habang nagkukulay, mag-shoutout na kaya ako, no? Ayan, shoutout tayo sa SDO 9 Ecija. Ayan po. Maraming salamat po sa opportunities na ibinibigay niyo sa amin. Sa aming mga guro. Ayan. Sa amin pong SDS, si Sir Jesse D. Ferrer. Sa lahat ng EPS. Siyempre sa EPS ng General Tinio District, si Ma'am Gina po. Ayan, yung mga teachers ko po pala sa Kuliat High School sa Quezon City noon. Sila Ma'am Karina Sidro, sila Ma'am Ruth Pagtalunan, si Ma'am SP, ayan, si Ma'am Gloria Bien, si Ma'am Roldan, ayan. Kumusta po kayong lahat? Ayan. Kapag-shoutout ako, ayan, kulayan natin. So, tingin ko okay na po, nakapagkulay na tayo, no? So, yung mga shadings, pwede natin gawin yung process kanina. No? Select natin, magic wand. Ayan, magic wand. So, yan, napansin nyo na select. Yung part na may kulay lang na yon. Select natin yan. And, punta kayo kay brush ulit. Then, para makuha nyo yung kulay na yan, may color picker po dito, yung parang eyedrop. Ayan, color selector. Click nyo lang yan. Click nyo to. Ayan. So, automatic na ginaya niya yung kulay, no? So, pili tayo ng darker shade. Then, brush tool. And, ipahid nyo lang sa part na gusto nyong kulayan para magkaroon kayo ng illusion of shadow. Ayan. Siyempre, pag naglagay po kayo ng shadow, make sure na kung naglagay kayo ng shadow sa right, o nag-drop siya sa right, make sure po na most of them are nasa right. Unless may object na magkakast ng shadow sa kanya. Okay? Para mas mukhang realistic naman yung ating illustrations. Okay? So, one tayo ulit. Select ko to. Then, brush. Then, color pick muna tayo. Kulay nito. Then, darker shade. Brush. Ayan. Yun. Then, mabilisan na. Okay? So, yung mga brush po natin, pwede nyo explore yan. Okay? So, explore nyo na lang kung anong brush yung mag-work para sa inyong preference. Okay? So, ayan. Wala lang tayo ng then brush. So, pag po kasi plain yung illustration, walang variety, walang darkness, walang lightness, walang effects ng shadow. Dahil siya tingnan, di ba? Plain. So, ayan. Brush, color picker, kulay natin itong kulay na to, darker color, then brush, and then, ayan. So,
Then, and we're done. Tingin ko, okay na po muna yan. Okay? So, isa pang huwag kakalimutan yung pag sa mata. Deselect ko muna to. Ayan. Asan yung deselect? So, magic 1 tayo. Deselect. Control-Shift-A. Yung sa mata, itong minsan nagkakamali ang mga nagsisimula pa lang mag-illustrate. No? So, lilitan ko yung brush ko. White. Huwag niyong iniiwanan na plain po yung mata. Plain color. Okay? Maglagay kayo ng white dyan para hindi siya dull o hindi patay tingnan yung mata. Okay? So, ayan. So, that's it. Nakapag-illustrate tayo, nakapagkulay tayo. Yung ating printed, yung ating manual illustration na in-scan, nilagay natin dito, binor natin yung illustration, kinulayan natin gamit yung Krita. And digital na siya. And, paano tayo mag-save? Madali lang. Punta lang kayo, file. Makikita nyo naman dyan, save. Okay, save. Okay, quality, 80%. So, pwede nyo todo yan, walang problema. Then, okay. Okay. So, hindi nakaka-copy. Okay. Tanggalin ko muna yung lock. Okay po. So, ayan. So, punta tayo kay file. Save as tayo. Okay. So, sa save as, makikita nyo naman po dito as JPEG ba? As Krita. So, kung Krita or .kra or Krita document, so this means ito nakasave siya na may edit nyo pa. Okay? Save natin. Okay. So, Krita document. Pag in-open natin siya, dito pa rin siya mag-open. So, file, save as tayo. Gawin natin PNG kasi tinanggalan natin ng background. Katulad nga ng sabi ni Sir kanina, supported ng PNG yung walang background. Okay? So, save natin. Save. Then, okay. Then, puntahan nyo lang kung saan nyo siya sinave. I think dito siya na-save. Ayan. So, eto na siya. So, wala na siyang background and digitally na po yung kanyang dating. Okay? So, pwede nyo siyang i-import sa inyong mga video lessons nang walang background. So, nasa animator nyo na yan kung paano pagagalawin. Pero I suggest na kapag sa video lessons gagamitin tapos i-animate po, kung mga tao yung drawing po ninyo, make sure na yung illustration ninyo ay per layer every joint. What I mean is, kung magdodrawing kayo ng tao, separate layer yung head, arm. Yun po yung ibig sabihin. No? Separate po siya. And what's good with Krita po is supported niya si PSD file. Pwede niyo po siyang i-save as PSD. Saan na si PSD? Ayan, Photoshop file. Wherein all layers are naka-save po. Like for example, bigay ko na lang pong sample. So ayan na po, no? Kapag nakagawa na tayo ng isang illustration, sana nakapag-save po kayo. Close ko na to. Okay, save ko na lang, yes. Okay, nakapag-save. So, yan, medyo bibilisan sa pagpipindot-pindot natin. Okay, asan na yung aking PSD file dito? Medyo matagal mag-save. Pero basically, ganun lang po siya. So, that's all. And I hope po yung aking mga na-discuss ay makatulong sa pag-develop ninyo ng inyong mga video lessons or storybooks para sa ating mga learners. So, yun lamang po and thank you.
Ayun. So as I was saying, maraming salamat po, sir. Well, as our morning session speaker stated earlier, it is no longer a major problem if today's educational system is influenced by the rapid pace of technology. But how and how well can we embrace its benefits? Alright, tama yan, sir. At yung pinakita sa atin ni Sir kanina, isa sa mga benefits talaga yan ng technology na very sure tayo na nagagamit natin up to now. Tama ba? Tama. We are very privileged indeed to have given a chance to listen and be trained by someone as skilled and as conversant as Sir Arvin K. Guardes. Again, sir, thank you so much po. Slow clap pa rin kayo, sir. Grabe, ang husay. Grabe, galing-galing ni sir. Nakita ko siya nagdo-drawing kayo noon, no? Yes, hirap gawin nun. And sir, eto na, ang ipinangako natin sa ating mga viewers kanina. Since ang ating topic this afternoon session ay about photo editing, tingnan natin ang husay ng ating mga butihing guro. Correct. Sa pag-edit ng pictures nila. Siyempre, kasama tayo. Siyempre. Oh, I'm sure excited na kayong makita nyo na yung mga creations dito sa ating live. Alright? Tignan natin. Ito yung una namin nakita. Wow! Nice. Yan. Si Ma'am Roma ay isa sa mga teacher broadcasters natin sa music. Si Ma'am Roma pala yan. Yes, diba? Diba? Point pa siya. Sa'yo siya humihingi kasi mukhang mas masarap yung... Padala kita ng kapendara ako, sir. Ayan. Sa'yo na natin. Shout out kay sir. Magandang hapon po, sir. Sana hindi po kayo galit sa akin. Nagigil eh. Ayan, sila diba? Ma'am. Habang nagbabasa tayo, sila naman nag-enjoy dyan. Ano ginagawa nila sa ginagawa nila? Nasa right sila, no? Yan. Yan yung sinasabi ko kanina, sir, na isa sa mga ways natin kung paano magiging stress-free ay through listening to music. Tamang sound trip yan, nakakawala ng stress yan. Ayan. Ako. Team Green. Hello Team po. Green, hello po sa inyong lahat. Ang laki natin doon, Ma'am Jen. Ayan si Ma'am. Medyo nahiya siya. Parang sa problema gilid. ba tayo? Nainayos ko yung buhok ni Ma'am. Ayan. O, diba? Talaga namang masarap na ka-partner ng hot coffee ay cake, syempre. Yan. Si Ma'am Valeriana. And si And kay Ma'am, Ma'am. marunong na si Ma'am mag-edit ng Correct. photos niya. Ayan, si Sir. Correct. Talagang mainit ang kape. Yes, sir. Pa-refill naman ng coffee ko, sir. Maraming salamat po. Ayan, si Ayan, Ma'am o, diba? nakakolage. Nag-collage kasi ng effort kong effort. Ang ganda. And, Yan, sa Kawit Elementary School po, grade 2 teachers, maraming salamat sa pag-edit ng inyong picture. Sa sunod po, sama nyo kami ha. O, speaking of, isama naman tayo. Sa Patera Elementary School. Yes, hello po sa inyong lahat dyan. Ayan. Diba? Si Ma'am, solong-solo ngayon Oo. center. Ayan. Usap tayo. Oo, usap tayo. Ayan, si Sir. Sir, Mukhang magandang hapon. otaku si Sir Anime lover. Oo. Ayan Kasi parang alam ko yung background mo. Oh, hindi pa ako nakakapunta siya. Yan. Matagal na rin. Sipag naman ni Ma'am, hanggang ngayon ba nasa school pa rin siya. Hello po sa inyo. Yan. Pinagpakabog ang floral dress ni Ma'am. Maraming salamat po sa pagsama sa... Ay, ito, maganda, sir. Buffet. Diba? Tingin naman yan, Ma'am. Sarap. Baka naman. Yan, no? And from Occidental Mindoro National High School, Filipino Department. Hello po. Hello po sa inyo. Ay, Sir. ang alam ko, sir, iniinom yung coffee, hindi pinandiliguan eh. Pero anyway, alam try ko, na. milk ba? Yeah. Coffee ba? Coffee ba? Yan. Ayan, ito yung pinaka-bet natin kanina. Yung parang napadaan lang. Napadaan lang. Chill-chill lang si sir. Abang-abang tayo ng Grab. Yes. So, Again, yun. Those are your entries. Napakaganda at napakahubusay niyo po. Ang galing. yes, maraming salamat po sa taos-puso niyong pagsali sa ating kasiyahan. Alam naman natin na sa dami na nating ginagawa the whole week, ito na lang yung isa sa mga nagpapasaya sa atin. Correct. And sir, the most wonderful season has started. Per month na. Kaya naman, yung susunod nating selfie, yung susunod nating groupie, ay may kinalaman sa darating na holiday. Alam niyo ba na 114 days na lang, Pasko na! Yan, lapit naman, no? Yes, and since you've already learned about photo editing, let's put your skills to the test. Let's take a selfie together and make it as Christmassy as possible. Yan. So, bago natin gawin yan, alam ko parang handa tayong kausapin, hindi lang mapampang sa kabilang channel. So kung makakasama natin sila sa groovy na yun, pwedeng yun na rin nang i-edit nyo, mga ma'am and Yes, sir. oo, masaya yun. Oo, 4 tayo dyan. Sama kayo, syempre. And sabi nga, sinabi ni Ma'am Jen, make it as Christmassy as possible. Ayan na sila! Hi, Ma'am Pam! Hi!
Hello! Hi, Sir Jan Jan. Sir Jan! Kamusta kayo dyan? Malayong lugar yata yun. Malamig ka dyan. Oo, grabe. Magpapasko na rin actually dito kahit gano'ng kalayo yung lugar na kung nasaan kami. Anong oras naman dyan, sir? Kamusta naman ang lagay ng trapiko, Sir Jan Jan? Hindi, joke lang. Actually, mag-work sama kami ngayon eh. Ayan. O, isama naman So, namin, sir. Ma'am Pam and Sir Jan, nasabi namin kanina na magkakaroon tayo ng photo op again. Correct. At this time, gagawin natin Christmassy yung pag-edit ng ating mga viewers. So, sama na rin kayo sa amin para apat tayo. Ready? Tama yan, Ma'am Jen. Sir Jan Jan, Ma'am Pam, ini-invite namin kayo kasi ang edit nila ay lalagyan nila ng snow, pwedeng lagyan nila ng Christmas balls, Pwedeng gawing ng Santa snowman, Claus, pwedeng gawing pwede Santa rin Claus, Rudolph. pwede rin Rudolph, pwede ako ng abs, bahala kayo. Kayo nang bahala. Basta gamitin natin yung natutunan natin ngayong hapon sa pag-edit ng pictures. Yan. Okay, ready na ba tayo, Sir DJ? Ready. Sila Okay. ba? Ma'am Kayo Pam. ba? Ready na ba kayo dyan? Ito yata lang effects nila ng Christmas. Ready? Ready? Okay. Okay, picture na tayo, picture. First scene natin, kunwari, nagki-Christmas carol tayo. Yan. Nangangaroling. Carol mo yun. Caroline. Ako na magtatambol ako, magtatambol Yes. ako. So, kunwari, may hawak tayong mga... Ano ba? Instruments. Ikaw ba? Carol mo. Ayan, gitara kay Sir Jan Jan. Okay. Tambourine. Ayan. Alright, ready? Pause tayo, ha? 3, 2, 1. Go! Yun! Okay. Sunod naman, sir. Sunod dating scenario. Kunwari, nag-exchange gift tayo. Yun. Okay. Face-to-face. Ready na ba? Ready? Ma'am Pam and sir? Yan. Exchange gift. Ready? Yung gift ko malaki. Okay, yung gift ko. 1, 2. Ayun! Ang laki ng gift natin. Okay. Anyway, maraming salamat po, Sir John and Ma'am Pam, sa Thank you. pakikisama sa aming kasiyahan ngayong hapon. Thank you, Jan Pam. Thank you. Alright. So for this part of our program, ito na naman po, magsha-shoutout na naman po tayo. At ito, balita ko matindi-tindi to kasi nakita ko na yung whiteboard. Sobrang dami. Sobrang dami. Thank you so much po kay Sir Jeff sa effort niya. Bukod dyan, meron pa sa mga phone namin. Yes. Iba naman. Unahin ko na to, sir. Shout out po sa lahat ng teachers na San Remigio National High School ng SDO Cebu Province. Magandang hapon po sa inyo. And also, batiin na rin natin si Sir Adolf Aguilar, ang Chief ng Youth Formation Division. Galing po kay Sir Buds and kay Teacher pa. Batiin ko na rin, sir, mga teachers ng Ludlod Integrated National High School at sa kanilang Principal 2 na si Sir Jeffrey Santander. Magandang hapon po. And then, greetings to Cavinti Elementary School, especially to the school principal 2, Mrs. Rosie C. Abad, and our PSDS, Mrs. Soledad S. Villanueva, from Rizel R. Magmanlak, STO Mandaue City, SDS Dr. Nympha D. Bongo, and teachers of Banilan Elementary School, Mandaue City. Ma'am Christine Joy Wayo, Librada Avelino Elementary School, Toto Juni, SDO San Pablo City, headed by Ma'am Daisy Z. Miranda, teachers of Dolores National High School, headed by Ma'am Rosalie P. Caraan, SDO Manila S, headed by our school superintendent, Ma'am Maria Magdalena Lim, our assistant superintendents, our PSDS, to our school principal, Mr. Jean P. Pangilinan, to all the teachers of Ramon Magsaysay High School, Manila, especially the English department from Sir Ray. And dagdag ko na rin, Ma'am Jen, si Sir Ador Kerubin at Sir Romnick David ng Muntinlupa National High School to Nasan Annex Division of Muntinlupa from Sir Mark Anthony Hamisal. Yun. Alright, good afternoon po and happy birthday kay Ma'am Jeanette Ruga of Las Piñas National High School from Sir Jeff and the faculty club officers. Happy watching din po kay Ma'am Riza Sevilla, Ma'am G. Magnata, Ma'am Cynthia Mendoza, Sir JP Lumagas, Sir K.M. Sagat, Sir J.M. Panganiban, Miss Aliana, and Miss Trisha Madayan. Hello po sa inyo dyan. Good afternoon din po sa mga taga SEO Zambales, Subic District, Kawag Elementary School. Same po, hello po sa inyong lahat dyan sa Alexander S. Padilla,
Governor Feliciano Leviste Memorial National High School sa Lemery sa SDO ng Batangas. Happy birthday po, Ma'am Johanna Matiliano of Balinao Integrated School. Happy watching din po sa Dewey Elementary School from Sir Francis Arvin Nuevo. Same po, hello po sa mga taga Amado T. Reyes Elementary School from Salvador Eustaquio Manansala the First. In short, Sir Baz. Hello po sa mga taga Apollonia Rafael Elementary School from SDO Valenzuela. Galing po yan kay Sir Christian. At magandang hapon sa mga taga Guadalupe Elementary School, lalo na sa kanilang principal na si Ma'am Serelina Lerin, ICT Coordinator Efren Sortones, and kindergarten teachers headed by Mrs. Abigail Abarquez. Good afternoon din po sa CID Chief na si Ma'am LP Bergado, ASDS Sir Randy Punsalan, ASDS Sir Galileo Go, SDS Romel Bautista, and sa SDO Cavite Province from Sir Papa. Yan. And also, Sige, ma'am. binabati po namin ang mga kagaruan sa Bagong Pag-asa Elementary School, lalo na po ang kanilang principal na si Dr. Juliet E. Arellano at PSDS na si Dr. Alda B. Nabor. Hello po kay Sir MJ Arsenio, Sir Reggie Manzano, Sir Vladimir Agapito, Miss Myra Fuentes, Sir Mike Arloza, Miss Che De Leon, and Ma'am Berlina Batas. Also, kay Ma'am Kabadbad, Ma'am Landicha, Sir Ignacio, son Junior of Las Piñas National High School. Yun, ang tindi mo, Ma'am Jen, at ang mag-uwi ng washing machine. Kaya din po, binabati ko po pala ang aming napakagaling na SDS ng SDO Caloocan, Dr. Nanette Losaria, at ang aming EPS na equally competent, Dr. Christian Y. Ilagan, pati na rin ang mga malalakas at magagaling na PSDS, Dr. Jovan Cornelia, Dr. Chelo Lacasa, Dr. Archie Azucenas, Dr. Maan Lastimosa, at Dr. Marites Directo. Ganoon, yon. Okay, galing yan kay Ma'am Mary Ann Ablihan at syempre ang inyong likod, Sir DJ Santiago. Ngayon, pinapabati rin ni Mami Joy. Pasuyo po sa ating host. Happy 25th founding anniversary SDO Puerto Princesa City. Shoutout po sa kanilang SDS, Sir Villano A. Arzaga. Maraming salamat po sa inyo. Gayon din po ang Lapuyan National High School SDO Zamboanga del Sur, SDO Marikina, Santa Elena High School, and Marikina High School teachers na naging guro ni Tutor Madge, Ocaña Central Elementary School, Carcar City Division. And happy watching to Ma'am Arian, Ma'am Jel, Ma'am Sheila, Ma'am Princess na nasa Netherlands, Ma'am Alita na nasa Japan, walking distance. Paran Laruan Elementary School of Tuba District, Lazaro Francisco Integrated School from Sir Jeric Santoyo Diaz. Ganun din po sa Bangkaan Elementary School headed by Ma'am Felinda Bejerano from Ma'am Maylene Kasama. SDO, Gihulngan City, Negros Occidental, headed by Arden Monisit, and District of Valle Hermoso, headed by Ma'am May Barshal. Sir Eric Samonteza, Noemi Ferrer of Almanza Elementary School, Sir Alvin Orozco, Ma'am Leng Camayo, Gloria Baste of Habay 1 Elementary School, Sir Jason Castro, Ma'am Pamela Agustin, Mary Ann Ventura, and OIC Mr. Darwin B. Mayo of Equitable Village National High School, SDO Las Piñas City. Yes! Breathe! Hindi pa siya nagtatapos, sir. Pa-shoutout naman po sa mga teachers ng Taram National High School from SDO Samar. Also, binabati natin ang mga teachers ng Novaliches High School, lalo na sa kanilang principal na si Ma'am Zaida Padulyo from Mary Hendrick Santos and Sir Kiwi De Leon. Binabati rin natin ang mga teachers ng Belison National School, Belison Antique from Ma'am Janet. And also, pagbati po sa lahat ng teachers at principal ng San Sebastian Elementary School ng SDO Lipa City. And hello po and good afternoon po sa mga teachers ng San Pedro Elementary School at sa buong Tingloy District headed by their PSDS Dr. Raul Napeñas. Ito ba? Hindi naman nakakapagod pala, sir. Good afternoon po
sa lahat ng teachers na nandyan sa SDO Taguig City and Pateros officials, galing po kay Teacher Broadcaster Teacher Yujan. Yan. Ganyan po, si Ma'am Rowie Villadolid, Aliaga Annex School District Supervisor, Dr. Annalisa G. Monse, School Principal, Aliaga Central School, all teachers of Aliaga District from Monique Francisco. Ayan. Yes. At syempre, wait lang po. Saan ba yun? Yun, ito, mahaba-haba ito. Abangan nyo ito, guys. Shoutout po kay Ma'am Noel Formalho Espinosa, Jenna and Alan Kiambao, Jinky San Juan, Zenaida Hipolito, Imelda Lim, Team Manila, Mark Tabor, Cecilia Santiago, Elsa Roque, Effie and Sir Edmond Villarreal, Shirley Luna, Edgar Francisco. Ngayon din ang YesO team, Andrew Mar Salguro, Vanessa Lacson, Kevin Olimba, Mark Takdol, Mark Tabor, Tessa Macabacquiao, Lina Gano, Christine Cabiasa, Marian de la Cruz, Gina Palines, John Mark Baruga, Jonas Domingo, Divine Cervantes, Alma Yuso, Jenny Hernandez, Apple Ridad, Romy Vicente, and Audrey Fabunar. Ganoon din ang Team QC, Victor Anthony Cabanta, and the lady who did the recap last March, VINSET. Ayun, teachers of Caloocan, Nitz Ramos, Vivian Kilantang, Raquel Cruz, and Randy Raimundo. And from SDO Makati, Rio Angeles, Rosalie Daulong, and Charina Visidor. Pwede na pong i-claim ang inyong PSA birth certificate. Good afternoon din po and happy watching kay Ma'am Glycerine Manansala, Miss Rochelle Apad, Miss Marisol Dukulan, and Miss Riza Modrigo. Galing po yan kay Sir Bads. Yan. And happy birthday din po. Yan, fresh na fresh. Yan, mainit-init Kay pa. Miss Frances Riza Madera, Grade 2 Coordinator of Tinajeros National High School. Galing po yan kay Sir Mark Anthony C. And also, binabati ko po ang family ko dyan sa Batangas, Chloe and Tyra, at sa Papa ko in heaven. I hope you're proud of me, Pa. At binabati ko lahat ng nakakakilala sa akin para isang batian na lang po. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong VINSET 2.0. Ayan. May gusto ka po bang pasalamatan or batiin? Parang wala pa tayong nagiging Oo, parang wala masyado. Pero sasabay ko na rin, gusto kong pasalamatan syempre ang buong DepEd EdTech ICT unit. Yes. Na talagang mahal na mahal kami. Correct. Alagang-alaga kami dito. Maraming salamat sa inyo. Ayun po. Maraming salamat po sa buo Ng VINSET 2.0. Yes. Yan. Alright. Again, thank you for joining us here at the virtual Ayan na po ba kayo, Sir DJ and Ma'am Jen? of the Department of Education. Diyan na ba kayo? Yan, kasama na naman natin sila Ma'am Pam at Sir Janjan. Hello! Kamusta kayo dyan, Ma'am? Kayo, Buti kamusta? mabuti naman kami. Oh. Anong oras na po dyan sa inyo? Anong oras na dyan? Ano na? Oras na! Oras na Oras na para magkape. Oras na para magpahinga ng ating mga teachers. Ayan. Pupukubat Pero tayo nakakatuwa sa Ma'am Jen, kape. napakaraming nanonood sa atin. Grabe. Ganyan kadedikado at ka-passionate ng mga teachers dito sa Philippines. Correct. So kayo dyan, Ma'am Pam, Sir Janjan, kamusta kayo? Okay na kayo dyan? Okay na okay. Okay na okay. Nakapagkape na kami dahil ipinaglaban na namin ang mga aming paniniwala at paniniwala. Usapang kape na naman tayo talaga. Kape-kape kayo, tapos ulog na naman kayo mamaya. Baka gusto mo magpakape ngayon, Sir DJ. Ikaw naman ang source ng kape natin lahat. Oo. Ayan. So dahil po riyan, okay, Ma'am Jen and Sir DJ, thank you so much for sharing this day Correct. with us. O magpa-selfie. Maraming salamat din, Ma'am Pam, Sir Janjan, sa atin. O pwede mo magpa-selfie. Sir DJ and Ma'am Jen, pwede ba magpa-selfie din kami sa inyo ngayong hapon? Okay. Okay lang ba? Salamat Sir Janjan. Salamat Sir Ma'am Pam, siyempre. Dahil medyo malayo yung distance natin, hindi natin masyadong makuha yung message nila. Saka parang may jet lag pa sila, malayo Yes, din yan nila. pahinga na rin kayo. Mamaya magti-TikTok tayo kahit Yun. Nako. O, magte-TikTok daw tayo. O, sige po, Ma'am Jen and Sir DJ, thank you so much once again. Magti-TikTok din po tayo, no? Yes. So, see you later. Let's have our Thank you, Ma'am and Sir. Maraming salamat po.
And with that, I hope that everybody learned a lot that day, kagaya na kung paano rin tayo natapos ng mga All right, so again, thank you for joining us here at the Virtual In-Service Training 2.0 Day 4 of the Department of Education. We'll see you again tomorrow for the last day that I bet you don't want to miss. Again, I am Jennifer Awating De Jesus, your Batanggenyan National Teacher Broadcaster. And I am your National Teacher Broadcaster, Sir DJ Santiago from SDO Caloocan. Tandaan, hindi tayo mapipigil ng pandemya. Dahil tayo ay bahagi ng solusyon at pagbabago. Sulong Edukalidad.